Kumar. Pods Vlogger, palablab naman host. Ayan po mga kaibigan, palablab naman kay Pods Vlogger mga kaibigan. Pods Vlogger, palablab naman host. Ayan po mga kaibigan, Pods Vlogger. Pods Vlogger, palablab naman host. Maraming salamat po sa 3 million po dyan, nakatambay sa bahay ko. Thank you very much po. Amigo Arcel, amigo sa tayo pre, ingat po sa biyahe ha. Tamsakdan, ayan, sabi niya, no, Pods Vlogger. Maraming salamat din po sa iyo, mama. Sa iyong support sa akin. Muni na ako, February 28, kaya lang dito, Lebanon, hirap ng net, kagaya sa Kuwait. Bakit nandiyan ka sa Lebanon? Apo ni Lola Ibiang, may gabi na sa iyo, Apo ni Lola Ibiang. Thank you very much po sa iyong pagpasok. Tamsak, sorry Ki, ayan, maraming salamat Lola, Apo ni Lola Ibiang. Mamila na maraming salamat po sa iyong parangarang dyan. Bakasyon kami nila Amo hanggang Mayo. Wow, sana all. Bakasyon. Lamig dito, nag-snow. Ayos pala dyan, nag-snow na. Nga naman to. Live eh. Hindi nag-ingay, nga nag-ingay din. Nag-live lang ako. Maraming salamat po Pods Vlogger. Ayan. Gusto pong umakyat mga kaibigan na may ano tayo dyan. Nagdanan po. Maraming salamat po sa inyo ha. Chief of the BCO, Miguel Lisat po sa inyo lahat, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo lahat sa iyong punta sa aking live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you. Maraming po salamat sa inyo mga kaibigan. Amor Harim Vlog, maraming salamat po. Maring more. Thank you very much sa pagpasok. Pamilyon dyan, maraming salamat. Shout out all her, sabi niya, no? Marimar. Thumbs up po mga kaibigan sa premiere po ni Lola Ibiang, mga kaibigan. Ayan po. In 30 hours po ito, mga kaibigan. Premiere po ni Lola Ibiang. Masama po ako sa iyo, Lola Ibiang. Salamat po sa pag-sila mo sa aking mga munting tahanan, Lola Ibiang.
Yorme Mior, may shoutout sa iyo. Bossing Yorme. Thank you very much sa pagpasok niyo sa aking live. Parang, ayan, may shoutout Chip from Lola Ebiang, ayan. Ito na, may partner na ko, si Ma'am Melanie Camino, ayan. Salamat Ma'am Melanie sa iyong pag-akyat, ma'am. Thank you very much. Ayan, si Ricky, tulog lang ako dyan sa taas at busy pa ako. Sige po, maraming salamat sa iyong support. Thank you. Ayan po, Miguel, salamat sa inyong lahat. Ayan, si Ricky, ayan, meet muna ako ha. Si Ma'am Chris, Miguel shoutout Ma'am Chris. Ayan, thank you so much. Miguel shoutout Sir Ricky, si Koy Milane. Thank you sa pag. Pero wala akong narinig. Wala akong narinig? Bakit? Ang hina na naman ng ano ko, buang to eh. Kailangan ko nitong talaga. Sa akin, may narin yung Wait lang Sir Ricky ha. Sige, okay lang, walang Okay problema. na yan. Salamat sa pag. May taga-salo sa akin pag nahulog. Okay. Kasi may narin ko eh. Maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong pagpasok dito sa aking munting tahanan ng kaibigan. Dito sa kusina oh. Hi Miss Floris, thank you very much po sa iyong support na, bossing. Dito na ako sa kusina kaya mag-mute, akyat lang para. Sige, maraming salamat ha. Malaking bagay na po yan. Okay lang. Tambay lang ha, wala ako load. Sige, bossing. Pareho tayo, malapit na mabossing load ko. Tagal pa sweldo, trabaho, sweldo. Miguel love shout out ng lahat ng nasa baba. Ayan, Sir Yorme, si Koy Chip, apo ni Lula Ibiyang, Miguel love shout agoy, ay me. Ayan, tambay lang wala ako load. Ayan. Marami tayong magtatambay kahit kami sa taas magtambay lang din. Salamat sa support, Pads Vlogger 82. Work lang kayo dyan, walang problema po sa akin. Thank you po ha. Lahat no problem yan, si Koy Pods. Kahit busy po kayo mga kaibigan, salamat ng marami ha sa inyong support. So, Ricky, wait lang ha. I-restart ko cellphone ko. Hindi ako makarinig talaga. Sige. Maraming salamat. Sige. No problema. Ay, payuda naman. Yung tanong ngayon, bossing, si bossing Yorme. May shoutout po, lahat nasa taas. Ayan. Okay, kasi baka gusto mo makyat. Pag parinig ang boses mo, matagal hindi na namin narinig yung boses mo dyan ha. Rick Parking. Sige, maraming salamat Marimura. Kahit busy kayo nandito pa rin kayo sa aking live. Malaking pasalamat ko sa inyo. Thank you very much po. Pareho naman tayo may mga work mga kaibigan. Saka hindi tayo pareho ng mga oras sa ating mga trabaho. Kaya walang problema po yan. Mag-intindihan na lang po tayo mga kaibigan para tayo ay angat. Ayuda man, ma'am, Red Horse. Red Horse. Ayuda daw. Si Chip, umakit na. Kanta ito si Chip. Nawala. Takot si Chip Nawala ka Chip. Kantay na si Ricky. Ano kantay natin? Wala tayong abilidad sa pagkanta. Bossing Yorme. Ayan, narinig mo ako, paring Ricky? Yes, loud and clear. Ayan, mega love shout out everyone dyan sa baba. Ayan, mega love shout out. Ayan, sa'yo din, boss. Ayun, maring Jin dyan. Mega love shout out. Akyat na. Saka na. Cut. Sir Yorme, mega love shout out, Sir Yorme. Pareho lang tayong expired.
Dami kong din na renew ngayon, wala pa akong pera eh. Palod ako, pa-renew ko kayo lahat. Pag nakasildo Hindi na. siya expired. Inspired yung dyan. Inspired, hindi expired. Sana Expired all. yung ano ba, yung membership. Yung membership, wala. Inspired nga, Sa akin, hindi ganun din. expired. Yung mga nagtagustahan, yung request mo, Sir Yorme. Sana. Ayan, request mo daw, kakantay ni Chip. Ni Maring Chip. Ano daw? Bossing Yorme. Request si Yorme, kakantay mo daw. Wala Ha? akong V8. Ayaw ko nang kumanta wala V8, nakakahiya. Ayun, may nagmakyat, maganda, Ayun, si Bossing. Ang Bossing, pangalawang Bossing. Ano ba yung request mo, Sir Yorme? Ayan, ano Ayan. request mo? Thank Bossing you. Yorme. Sino si... I love Jerby. Ay, si Jerby pala. Oh, Lalas, talaga hindi ko pag- makita. Pag in love talaga, maganda talaga, ano? Oo, ang ganda ni Sisi Miss kita, Chef, ganda. Di ako. Yan talaga mag in love, Sila yung in love eh. Huwag ka maingay. Ako, nagsalita na naman si Sisi. Marunong na ako mag-in love. Ako, hindi na ako in love. Hindi pala ako marunong. Maganda ka pa rin, Chip, kahit hindi ka in love, Chip. Magpahulog ako, di ko marinig yung dalawa. Hayaan mo lang, hindi naman sila salita eh. Pero yun ako. Magpahulog ako, sino sasalo? Ayan na naman si Sisi Kuy Chip, pahulog-hulog. Kaya Ayan, Bossing Yorme, salawan mo nga si Chip dyan, Bossing Yorme. Huwag kang Diyan ka naman sa baba eh. pahulog-hulog kasi walang sasal sa'yo. Walang sasal sa'yo. Wala Ang si salaw sa'yo wala yung sa baba, si siyempre. Sisi Kuy Chip. Tawagin ko muna sa sana, ano ba yun? Sino? Sino ba yun? Sino yung Sisi Kuy Chip? Malay mo, ikaw at ako, di ba? Tawagin, i-chat ko nga. Punta ka sa Naibi Siriki. Paasa. Labs Derby, kamusta man ang pag-ibig natin, Labs Derby? Okay. Sana all, okay na okay. Uy, nasa premier ako sa Bandoy. Okay na okay talaga. Inspired daw, inspired. Ganun talaga yun si Ricky. Yung hindi itatago ba, inspired talaga yun. Pero pag tinatago, hanap ako ng, hanap Ayun, ako ng Si daman. Marimor, si Daman daw. Sino Daman? Parang natutulog lang, Daman Gidaman. Hindi naman. Alam mo yung natutulog ng Daman? gidaman yung parang nanaginip ka na. Hindi mo alam kung ano. Yun, Daman. Gidaman. Miss Wing dyan, yun, may kalasat out. So si Miss Wing, in love din ito eh. Puro in love yung mga tao dito Miss Wing, in love ka daw si Wing Si Kuya mo, ano na? Dito na kami sa taas, ikaw wala pa. May nanit ko. Ayun, miss ka pala ni Sir Yorme, si Kuya Chip. Ang inspired, agoy. Ayan. Huwag niyong kausapin si Kuya Wing, nasa harang pala yan eh. Kinakausap niyo na. Tatago na lang pala, ayaw ni Chip ilabas yung pag-ibig niya. Ay, ilabas mo daw, Chip. Ayaw pa-member, may kulay-kulay na. Ayun, may na dyan, may pakulay-kulay na. Pwede na pwede na mag-NC Ricky. Iba talaga pag bagong sahod pa. Bagong sahod talaga, kuta agad. Makulay. Wala pang sahod kaya hindi pa makapakulay eh. Uy, darling ko, yung message mo, ayosin mo. Diyan yung nakakilig. Wala kang work ngayon, Labs? Ha? Alice? Ay, Jerby, wala kang work? Bukan? Diop ko ngayon, diop. Mag-ano tayo? Hindi, Magpaklik ako, diyan ka dapat gumala ka naman. Magala kayo ni ni Jinjan Alaba.
Ewan ko kung saan siya dito. Di naman ako Diyan daw nalalaman. sa may ano daw siya, sa may yun? Saan ka ba Ahem dyan? Dyan sa ano? Nasa naan. Sa Kuwait? Sa may seaside? Pagkatin Ba mo. yun? Seaside? Maraming seaside dito. Sa banda na Saka ka seaside daw siya. Ahem para mag-usap kayo ni ano, Labs Derby. Mag-in ka na host. Inspired ka ba host? Kiligin na naman si Marimor niya magbasa. Sana all. Saka ka daw, Ahem ba? Para ano, mag-usap kayo ni ano, makita kayo doon. Makita kayo dyan sa Kuwait. Maliit lang naman yung Kuwait eh. Katulad ng Saudi ng laki. Yan, 10 million na ako. Akala mo, 10 million na. Hindi ganyan, darling ko. Ricky. Hindi pa pala ako nakatamsak. Okay lang yan. Walang Dalawang tamsak. member. Napan 21 ako, Ate Ricky, ha? Ilan na ba tamsak ko ba? 22 21 na. tamsak na ako pala. Naka-live si ano ah. 21. Harang. Yan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Kahit busy kayo, nandito kayo sa aking live. Thank God very much. BG Shabril, nag-edit ako. Okay lang, Miss Bing. Kumain ka na ba, Ahem? Huwag mo pabayaan sarili mo. Ay, sweet. Kiligin na raw si Ay, Marimura. tumawag sa inyo. Kasama ko yun. Diyan, no? Ganito, turuan kita, Ahem, ha? Ahem ko, thank you so much sa support. Always, ingat palagi. Love, love, Ahem ko. Loko si Marimura. Turuan pa yun. Takalabs, Derby. Mine ang Indiano. Baka magsisi kami, Swing. Naliligo naman ito eh. Kaso, yung ano lang, yung parang yung ita talaga sa bundok na yung kulot yung buhok. Tapos, may team. Parang gano'n talaga. Kaso, naliligo naman siya. Mabango naman. Paligo ang daw niya. Baban mo sunrox. Saan ka nga dyan, Ahem, sa, ano, sa Kuwait? Kay, ano, si Labs Jerby, oh, magkita kayo dyan. Tambay harang. Ayan, Niles Bill, Miguel sa sa'yo, ma'am. Mabago daw, inaamoy. Mabango daw, inaamoy. Ibabad ko ng Clorox. Ingay yung ano, cellphone niya eh. Nilakasan na lang may drive ako eh. Tawag ulit. Ibabad ko ng Clorox sa inising. Ingat ka palagi, kumain ka na ba? Huwag mo patuyo naman. Bata. Ayan o, Labs, sa Rotamia daw siya. Romaitia. Alam ba yun? Nandito ka pala sa Romatia. Malapit yan sa ano, sa Salwa. Yan. Malapit lang yan. Puntang Pintas yan. Pero nakikinig lang, baka may siko ako dito. Sikyo. Nahulog ako. No, nahulog ka. Hindi ka kumapit eh.
Saan ka ba dyan, Lalabs? Jervis, ano? Papunta ko dyan, Kuwait. Dito ko sa ano. Sa Nusret. I can't believe that you are how I will find you. You are the me that saved my life. You are the reason I survive, baby. I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. Paborito niyo to, kanta niya. I love you. Sana may I love you to. Paborito to ni RJ niya lang ba eh. When I hold you, your smile like summer skin. You're to me, you and I. Pare Victor, bilang sa pare. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside, baby. I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Ayan, I love you more, pare Eric. Saling ko, love you daw. Eric, bye bye more. No sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. You know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. I love you too. Ako na lang sumagot, Marimor. I love you. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat sa iyong support sa aking live. Thank you very much. Ako po ay pinagpala na naman ngayong araw kasi nandito po kayo sa aking live. Sa aking mga kaibigan na 100% yung suporta. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Thank you very much po. Arabian million people in the house. Thank you very much po. I love you to all lalabs dyan. Yan. Pare, yan ay pare. Ikaw sana.
Buhay natin yung isa, bukod lang sa lahat. Higit ang tapat, higit sa di sinasadya, pagkakataon. Para bang ika'y nilalaro ng panahon, may isang makikilala. Unang pagkikita ay tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Maraming salamat sa support. Hindi napapansin sa bawat oras na kasama mo siya. Kapiling ka niya bawat sandali, punong-puno ng hikayat saya. Ang dami na iba at sa di sinasadya pagkakataon. Para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglaban, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Hanggang ikaw sana. Ay, ito, ilan nyo pa rin. At sa sinasadya pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglaban, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ika'y malaya pa at hindi ngayon ang puso may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala na kay malaya pa at hindi ngayon ang puso may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana.
sana ikaw. Bakit ba hindi ka nakilala nung ika'y malaya pa? Ano ba yun? Rositos, ano? Mix Vlog, Victor Hindi ko lang Channel, shout New York, out, Italy, Rose Phoenix Vlog. Rose Kamusta, Phoenix kamusta ka Vlog. man diya, Chef? Pwede ko makita sila live Ayan, nila oh. ni ay si Jervy. Nagsalita siya. Patamsak na po sa ano kay Rosito Mix Vlog, mga kabiyan, palikit na rin po diyan. Ayun, no? Kinilig si Maring Jean dyan. Di ba yung Rosito pala ito, mga Nagbe-blast. kaibigan? Patamsak po. Ay si, yung Rosito? Yung si Rosito Sin Mix Vlog Supply. Si ba yung Rosito? May galang shout out daw. Tatat bay. Ingat sa ano dyan bay, trabaho bay. Bakit ikaw umakyat Maring Jean dyan? Ayun, no? Hirap sa tapos sa aking mga kuhos na mga nagagalandahan. Maring Chip. Tuwang-tuwa siya. Kinanta yung mga ano niya. Gusto niyang kanta. Tawang-tawa. Natawa siya na kinilig. Agoy. Sana all. May Kinilig yung ano. nagpapakiw. Kinilig. Ayan, sabi ko, kinilig. Pero ano, hindi, sinabi mo? Kinakilig pero hindi ano? Kinilig. Inuya, pero sinuwa. Oh. Pero hindi inibig. Tapos, sinuya, pero hindi sinuwa. Sinong nakarelate? Yung nabigang po at sa pag-usap Agdan sorry kit. Ayun na. Yan ang tanong. tapos binigay ka ba? Akala mo, may maging kayo. Pero hindi ka pala inibig. Yan, may hagdanan na. Sir Ma'am Melanie yan. Yornie, nilalang shout out. Nakapin yung hagdan, Ma'am Melanie. Hindi yun. Paring Victor Ay, yun eh. bakit ako nakaakyat? Saan ako Na pa yun eh. dumaan? Kakaakyat Lumipad ko lang, yata eh. uy. Yours can surrender to the rest of day. Ayan, salamat sa Ricky. When the head of rolling wave can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It's where we are. It's enough for this wide and wandering we've got for this far. Can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and be best. We live the very best. How many are on it? May gusto na tayo. Ang sa tama man yun.
There's a time for everyone, and the only live. That is bigger in this world. That's all it knows. There's a rhyme and reason with the wide outdoors. In the heart of this darkness, for you and the faith of love tonight. We are. It's enough. It's what I'm wondering. We got to this far. Can you feel the love tonight? I'm afraid to rain. If you love, give and be the man. Believe every. It's enough to make kings and big events. Believe that we're James Gipi-Gipi, ayan, Miguel Satat, James Gipi-Gipi sa'yo. Nagpapalam po kayo ng mga bahay niyan mga kaibigan kay ating tamsakan. Maraming salamat po sa inyong pagpasok sa aking live. Maraming salamat po. Thank you very much. Thumbs up. Ayan, si James Gipi-Gipi po mga kaibigan. Ayan po ang kanyang bahay. Tapos po natin yan. Sa hindi pa po nakadikit kay James Gipi-Gipi mga kaibigan. Dito na po natin yan. How to get more views and get more suggest on YouTube Basic. Ayun. Ganda ng mga content ni James Gipi-Gipi. Nasaan ang itatago, ilabas na. Hindi ko alam yung watch naman po ng ni James Gipi-Gipi. Nasaan ang itatago na lang. Wala tayo may ilabasan eh. Kaya tago lang muna rin to. Maneuver. Walang may ilabasan ng sama loob. Pusing yung meaning sa sa'yo. Ingat ka sa work mo Pusing yung makakatulog ka na siguro. Ika'y mawawala, di ko yata makakaya ang libutin ng nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, at para lang mawala ka pa sa akin sinta. Hindi mo na kailangan makamamartiyan sa piling ko. Kaya tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Sinta, mahal kita. Araw at gabi,
Ipanalangin ko, sana ay tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi naglalabing, sayang ako parin sa kitibong ay kami. Nang iwan mo, di pa rin magbabago. Pag-ibig na inalay mo, talaan para sa'yo. Na malayo ka, ikaw pa rin sinta. Aking alaala, ibigay siya. Hindi mo na kailangan magamba sa piling ko. Dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko, sana ay tayo magkakalayo. Lang sandali, hindi naglalabing, yakap mo halin sa ngiti mo ay kami. Awang gabi ay panalangin ko, na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi naglalabing, sayang ako't halin sa ngiti mo. Sa ngiti mo, araw at gabi ay panalangin ko, sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi naglalabing, sayang ako't halin sa ngiti mo. Sa ngiti mo, kahit kami. Maraming salamat. Tawa ko sa kanta ko tuloy. Mama niyo mo Ronit. Maraming salamat mamasa yung plakpak yan, plakpak. Nakalyuhan na siguro kami sa palakpak yan, dami ng palakpak ko. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Ma'am Altias, ay Maring Altias guys, vlog. Miguel sa sa dyan. Ingat-ingat po kayo sa inyong mga ginagawa dyan. Sa mga busy po dyan. Standby lang po kayo. Stay tuned, stay tuned. Bye Rosito, Miguel sa sa bye. Ay, gusto ko akong kantayin. Isang din. More songs, Parik. Hindi ka na makikinig.
Ayan, maraming salamat sa inyong mga pabidyo-bidyo mga kaibigan. 14 million people in the house. Thank you very much po. Nakabot na ng 40 na yun. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa inyong 100% na support. Thank you very much. Sometimes late at night, I wake up watching your sleep. Those in peaceful dreams, so I turn out the light, lead her in the dark. And the thought crosses my mind, but I never wake up in the morning. Whatever down, maybe I think about her in my heart. If tomorrow never comes, and she know how much I love her, you can try in every way to her afraid. Mari Grans, biar sedap, go. My only man. And if time on she must go without. Ma'am Tin, go sa po. The love I give her is a bird. I'll be enough. I'll see tomorrow never comes. Cause I've lost loved ones in my life. I never knew how much I loved them. Now I like to very brave. That's my feelings for her. Never were there. So I made a promise to myself. See, it's me how much you means to me. By that circumstance, there's no future. Give me how I feel. If tomorrow never comes, cause you know how much I love her. I try in every way to her every day. She's my only one. I'm on everything. You must please worry out. It's a love I thought came the past. Alam? Alam ko yung kapag, alam ko yung kapag. Yan, saka kayo kung gusto nyo kumanta. Migo Franz, saka ka kung gusto mo. Mababa tayo ng hagdanan. Baka may gustong kumanta. Punta naman. If tomorrow never comes, did you know how much I love her? Amte, bigla sa Amte na.
upang isip ng iyong iwanan ang aking puso. Labis na nasaktan, di bang pag-ibig aking inaalay, ika'y nakakala ito ay hindi tunay. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong isipin ang mga paliwanag mo? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasama. Bakit na iba'y naging naniniwala na bakit kita? Sige, pali lang. Di ko maamin dahil sa akin ating pag-ibig yun ay naglaho na. Man itong puso ang iyong pagbabago dapat ang magpahalan at sabang hindi ako. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mo ang napaliwanag mo? Sabi ko'y sadyang wala na dahil sa pagkakasama. Bakit na iba'y natin iniwala na bakit kita? Biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin. Bakit ayaw mo makapaliwanag ko? Sabi ko'y sadyang pagkakasama dahil sa pagkakasama. Bakit sa ibang lagi naniniwala ka bakit kita? Kanya, bakit kita nga? Bakit sa iba ka niniwala? Hindi naniwala sa akin. Ayan, maraming salamat sa inyong support sa aking live. Maraming salamat. Kaya isang oras ba ako? Wala pang ako sa oras. $11 million. Thank you very much. Ma'am Nilesville.
until 1 minute more. You want to break the silence, staring into the night. All alone, it's alright. It's the feeling deep inside. I don't like. There is no excuse, my friend. You're breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. Here in my bed, counting the words you say, and lingering the shadow. Coming home late at night, drunk again, nothing's alright. It's the love in your eyes I don't like. There is no excuse, my friend. Breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. Breaking my heart, you're breaking my heart again. Ay, tuloy ako, binusan ko sa inyo. Patams up ko naman po dyan sa premiere po. Ay, tuloy ako. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. Breaking my heart again. There is no excuse, my friend. Breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. Breaking my heart again. Maraming salamat po sa inyong support talaga. Si Bonsok problemado sa kanyang AdSense. Salah. Alat sila lah. Pilih. Dapat kit. Salah. Pare, pakantayin mo yan kasama mo. Hindi marunong yan. Tinikling yung kanta. Tinikling yung kanta na. Ayan. May sarap sa inyo lahat yan. Sa mga BGP dyan. Thank you po rin sa inyo.
Sa 9 million dyan. Isang oras na ako, isang oras na lang. Abot pa kayo ng isang oras nito. Parang hiningal na ako. Tingnan ko muna yung ano ko, yung songbox. Songbox. Hindi ko nakantahan. Uy, mag-2 oras ka, pare. Subukan natin kung mababa ng 2 oras ay. Mr. Welcome ba? Mingles at po. Erki. Dr. Ricky. Dr. Ricky. Saan ka? Maring Lovely Riyadh Adventure, Miguel set up po sa inyo lahat dyan, mga kaibigan. Magbaba lang po kayo ng amon dyan, magtamsak-tamsak lang po kayo dyan. Ayan po mga kaibigan, magtamsakan lang po tayo dyan. Riyadh Adventure po. Ayan. Let us exalt his name together. Ayan. Kaibigan lang ako. Ang unang lubos na sinabi mo, wala na ba asa sa puso mo ako? Nakikita kita, ako'y alay ng Hindi pa yung ano. Lyrics. Palakpak agad, wala pa. Ay. Happy suko sa dek.
Ay nako, puso'y nalilito. Ay nakakakita, ibig na sa'yo. Ay nako, kung sa'yo mo, hindi ang puso ko'y tulungan mo. Ay naku, puso'y nalilito. Minsan ka lang makita ay ibig na sa'yo. Ay naku, kung narinig mo, kung sa'yo ang puso ko'y tulungan mo. Ay naku, puso'y nalilito. Minsan ka lang makita ay ibig na sa'yo. Ay naku, kung narinig mo, kung sa'yo ang puso ko'y tulungan mo. Puro lang hay naku, hay naku. Ayan mga kaibigan, thank you very much sa inyong ano. Mayroon sa taat, mga kuho sa Prama Bitchay channel. Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Isang oras. Maraming salamat. Ma'am Bitchay. Thank you. Ma'am Lawrence, Miguel Soto sa Ma'am Lawrence. Mga gusto mong kumanta, Ma'am Lawrence, bigyan kita ng tanong. Gusto mo? Makyat at kumanta ng ano? Maiparinig mo po yung boses mo, Ma'am Lawrence. Thank you. Ayan. Nagtanong po tayo dyan. Kung gusto mong kumatkat, kat. Iway ka ng Bisaya, kat. Problemang puso ko'y tulungan mo. Miguel sa taat, Ma'am Lawrence. May tagal ang hinihintay ang mga aking sasabihin di magsimula. Iiya lamang ako ipagtapat ang pag-ibig ko. Madala kasi makabasugin mo ako. Alam ko naman ako'y alagan sa iyo. Kasi ang iyong ganda sa usapan ng pagkatao. Kung may ibangin, hindi naman guwapo. Ngunit nasisiguro mapagmahal ako. Ikaw talaga ang gusto ko. Tuwing tayo'y magkikita, anong saya ko. Nahihiya lamang akong ipag
tapat ang pag-ibig ko. Kada ka kasi makabastigin mo ako. Alam ko naman, ako'y alangan sa iyo. At silang iyong ganda, usap-usapan ng mga tao. Ako naman hindi bakit, at hindi naman wapo. Ngunit nasisiguro ko, mapapakalan ako. Alam ko naman, ako'y alangan sa iyo. Kasi ang iyong banday, usap-usapan ng mga tao. Ako na may dibagin, at hindi naman wapo. Ngunit nasisiguro ko, mapapakalan ako. Ayan. Kahit ako'y pangit lang, pero mapagmahal naman ako. Ano mo, anong kwentuhan mo tayo, Be? Maraming salamat tayo, Yormi, sa number 1 kong supporter, si Yormi Mio. Thank you very much. Number 1 supporter. Para magaling, ah. Pag ano ka pa lang, pag-sit ka pa lang ng live ko, nandun agad si, si Bossing Yormi. Thumbs up agad. May resito mo na sabay sa pagtambay mo dyan. Kanta lang, Sir Ricky. Kanta lang. Sige. Mother's giving birth to a little son, lying in the rain of falling bounds. Father is young, but he cannot wise to see the Father inside his eyes. Oh, me. Cover my side until I leave. No paradise, don't. Yes, I know the world. Come over here. How many hours and how many days? How many girlfriends now? Love is just slipping away. How many seasons and how many years it is? How many centuries and how many lives in here? People selling flowers like nothing's going on. Going in their backs on a world gone wrong.
every around. I guess it falls on me. You running down the naked fence. Hold me, cover my side. Please, no paradise. The evil side of the world. How many hours and how many days? How is just slipping away? How many seasons and how many years in here? How many centuries and how many lives in here? Maraming salamat sa Ma'am Stila sa maraming salamat. Patapos lang po kay Ma'am Stila, mga kaibigan. Ano po tayo? How many hours and how many days? How is just slipping away? How many seasons and how many years in here? How many centuries and how many lives in here? Maraming salamat, Ma'am Stila. Patapos lang po dyan, mga kaibigan, kay Ma'am Stila po. Tapos lang muna natin si Ma'am Stila ba? Ay, mag-premier ito mamaya. May ba ito premier? Live pala ito, live. Ayan. In 10 hours pa, mga kaibigan, may labot si Ma'am Stila. Diyan po magaling po kumakanta. Diyan po kayo makikita ng mga singer na mga singer. Diyan po kayo makikita ng mga professional singer. Like Ma'am Stila. Salamat Ma'am Stila sa pagpasok. In Audiba. Yan ka. Audiba. May love Palestine, may galap shoutout lang ga. May nabalatan langga. Ayan, langga. Shoutout daw. Langga, may shoutout. Kaso wala pala akong langga. Ako sana yung langga ko Marimor, kaso wala pala akong langga Marimor. Yormi, saan si Yormi ba? Mag-live ka Yormi ha, mag-stream yard ka para magkanta tayo. Todo support mo sa akin supportan din kita. Yormi. Marie, may Tayo'y magkakabay, di matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita,
Di mapagaling hanggang muli piling ka. Mahirap kung ika'y makita ng langit sa buwak na arawan. Namamakislap ng iyong mata. Kahit ano ba ay kakayanin mo na. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaan sa'yo. At kasama kita, walang kailangan pa, wala nang mahanapin pa, basta kasama kita. Maring Kia, Miguel shoutout po. Sana'y ikaw ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mamawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalam sa'yo. At may kama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama kita. Hindi ka ako talaga. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalam sa'yo. Kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama kita. Walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta may kaba kita. Alright. Maikama. Ayun yung parang Ano lang hanapin? wala nang hahanapin pa, nasa kama na. Charot. Ayun, isang oras malapit akong kalahati. Di ba? Tingnan sarap po sa inyo lahat. Kahit busy po kayo, dito kayo. Mami Stila, thank you very much, Mami Stila, sa ano mo, sa Sinasa pa. malaking presence mo, presence. Hindi ako marunong magsalita ng ano, diretsuhan. Nice, Chin. We shout out. Bye, Rosito. Thank you very much. Bye. Wow. Maring Tia, Miguel shoutout po. Wala akong nakikitang tao sa labas si paring Rick. Bakit? Or busy?
Kailan ba musim Ramadan ngayon ba? Ngayon na ba yung Ramadan o sunod pa? Ha? Ang Ramadan kailan ba magsimula ngayon na ba? Hindi, April, abang ko April 3 yata yun. April pa. Tagal pa. Hindi, ano ito. Ito nililinis ko. Ito ay ano, stock room. Kusina na hindi ginagamit. Ano nga lang. Lagayan ng mga... Kaya nga stock eh. Kaya hindi na ginagamit. Na-stock. Wala na kami pagkain din. Ayan, 7 million. Thank you very much. 8 million. Ayan. Okay. Ito mo ba itong box? Once I knew love broke my feet so tight. I got to get drunk when I hear the ground. Not to wait your way, I wait you have one. Oh girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an inevitable, did you know what I felt about? You feel the peace with the memories now. If we had an inevitable, I never went a lonely heart to you, Mama words. It's not your fault, I just need the phone. One day we come, you'll be in my soul. In your life, that will be just like I go. If we had an exchange of heart, you would know what I felt for. You feel the peace with the memories now. If we had an exchange of heart, feel like on the keyboard, so now the keyboard, find that you remain. I'll get your remember, and a barber tulit mo masikin dyan. Yan sa mo sa katang. Yes, ma'am. Salamat na ma'am. Ramos. You know why I fell for. You feel the peace when I'm here when I'm Hindi ko alam kung naka-BGB sa yung plus. Ay, salamat po. Sana hindi mo alam. Sana hindi mo alam lagi, no? Para naka-BGB lagi sa ako, no? Maraming salamat sa inyo. Yan pala, pag hindi mo pala alam, Mami Maris Ramos, nakabigay sa akin. Ang salamat mo, ha? Sa, ano, sa pag-BG mo ulit sa akin. Thank you talaga. Merki. Kamusta man ikaw, Mama? Rich Ramos, ma'am. Hindi na rin ako nakapunta sa ano, sa live.
miracle that's happening. But I search for an explanation. Only one thing it could be that I was born to live. It was written in the stars. I was born to live. The choice was never ours. Powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I miss the day that I was born for you. You're beating for these people, trying to down between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing will seem so wrong. It didn't realize that I was born to live. You were born for me. I was born. This is what I'm really meant to be. What we have to do, whatever understand, everything away until the day I die. I miss the day that I was born for. Ay, nangyari yun, marami lang. Never understand, never take away. As the years go by, until the day I die. I miss the day that I was born for you. Alright. Maraming salamat sa plak, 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 plak. Ayun, malapit na tayo mag-isang oras. Malapit na makapahinga yung mga kayo sa busis ko. Pasensya naman mga kaibigan na. Pasensya naman yung boses ko. Makapahinga din kayo, malapit na. After some time, I finally made up my mind. Easy there, I really want to make her mine. Searching everywhere, find her again. Tell her I love. Sorry about the things I've done. I found her standing in the front of that church, the only place in town where I didn't see. She's looking happy in her wedding dress, but she's crying while she's singing. Boy, I miss your kissing all the time, but when my credit's going, so you promised to back. Oh, I'm sorry you were when my credit's going.
against the wind. I'm going home again. We say goodbye to the time with the world away. But still I see her in the front of that house. The only place in town where I didn't see. She looked so happy in a wedding ring. But she cried what she was saying. Boy, I miss your kisses all the time, but kisses when it's too late. Oh, your love is so much. Oh, I'm sorry you were playing, but it's too late. All the dust it's worth out we have inside my head. Feeling the words. Boy, I miss your kisses. All the time I miss it. When my head is falling. Oh, you love me so much. Oh, I'm sorry you are. When my head is falling. Oh, I miss your kisses. All the time I miss it. When my head is falling. Slowly. Marcio, Samuel Kansa, Miguel Grisado po sa iyo, ma'am. Ingat-ingat po kayo sa mga work nyo na, mga kaibigan. Thank you very much po sa inyong pagpunta sa aking live. Ayan. Sige, okay lang. Bidi-bidi lang, walang problema. Ano yung paring Rick? Ano yung paring Rick at bakit naging late? Charot. Naging late sa pag ano, sa ano tayo? Bakit ka nag-late ng 25 minutes? Huwag ka mag-late. Siyempre, nakakita pa ng chicks. Ay, agoy. Iiyak na yan. Sabihin, kaya tutuloy pa kaya ako or hindi na? O, diba? Boy, ay. Yes. Naging shout out, Mars, you. Ayan, nakamit si Mars. May signal ko, nawala-wala. Ayan, Mars, you. Mo ito kanta, hindi ko pa nakanta ito. Mars, you. O, diba? Nawala. Nakantay mo yan. Dali, banat. Hindi ko ito kanta, subukan ko lang. You stand today like we always dream, starting out high to gain. Light is in your eyes, love is in our hearts. Can't believe you're really my friend. Waiting for this moment all my life, so don't have a surprise. Feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand in my name. I am all that I see. On this day.
was just cold and lonely days without you. Everything's alive, everything's right there. Wala to. Hindi ko na alam. Wala na sa playlist. Naputol. Ayan, thank you very much talaga. Konting tiis na lang. Ayun, dalawa ka Marimor ah. Saan ka? Ba't ka nawawala-wala Ayan. Marimor? Sige pa may isa. Nahulog ako, biglang nag-ikot. Hindi ko tuloy narinig All yung my kanta playlist. niya. Playlist talaga yan. Siyempre, para mabilis. Hindi na maghanap-hanap. Mm-mm. Kung sa mga nililigawan, kailangan nakalista na yung pangalan, di ba Marimor? Ay, sus, ang dami naman yan at may playlist ng liligawan. Kailangan mo i-playlist yun. Para Grabe. pag binastig ka dito sa kabila, dirito ka sa kabila, ganun yun. Ganun yung Ay, playlist. Diyos ko, Lord. Ang dami nun ah. I-playlist talaga yung nililigawan. Jesus. Yung mga babae pala'y nakalista, may listahan. Agoy. Nasa multi-cab pa ako. Ayan, ingat Ma'am Badjon. Sana all may multicab at ibads. Sana all. Oo nga, multi-cab. Playlist pa si Ganun talaga. Payong Rick ba? Ganun talaga, para pag binastig ka sa kabila, punta ka sa kabila. O, di ba? Oo. Alam mo na kung sino nililigawan mo. Hindi yung, pag binastig ka, maghahanap ka pa, di ba? Ay, may reserva permi, may reserva. Para hindi naman masakit, tama yun ah. Parang tama yun ah, para hindi ka masaktan. Di ba, meron, tapos pag hindi ka ginusto nung isa, tapos sabihin mo, tapos ginusto ko ng isa, sabihin mo, huyo ka ngayon, kala mo ah, charot. Hoy,
Napadyos ko kaagad si Darling, oy, wag muna akong isali sa playlist maluoy. ikaw daw yung nangunguna, Darling ko ba? Ikaw yung nangunguna. Tapos pag binastid mo siya, nako, hahanap siyang iba para hindi masakit sa heart. Kay Onion. Para alam mo na bagay, Ayun yung alam mo na Darling ko. agad kung ano sino pupuntahan mo, hindi ka na yung maghanap-hanap ka pa ng iba ba, ganun, di ba? Pag ayaw nung isa, ay, mahala ka. Meron akong reserba sa iyo. Ayaw mo. Pag ayaw pa rin nun, hanggang sa huli. Lista lang ng lista. Visit ka. Visit ka. Ginawa mong playlist yung babae, hagol ka. Patay ka na kay Darling. Patay ka Ayun kay si Mami Jing. Darling. Kulay. Maraming salamat, Mami Jing. Thank you very much, Mami Jing. Oh, panalo mo kay Herman, Dong, Ahem. Oh, tingnan mo. Tingnan mo, Salamat. nag-playlist ka lang, nagpakulay si Mami Jing. Maraming salamat Mami po, Jing. Mami Jing. Thank you May very galap much. shoutout sa'yo, Mami Jing. Ano ka ba dun, Mami Jing? Sangayon ka ba dun sa playlist? Sana all. Amor, ang ingay mo. Tama rin yan, di ba? Kaysa pag binasted ka, tama rin. maghanap ka pa dyan. Ngayon pa lang ako mag-iingay dyan, Gracia, tumahimik ka dyan. Amor, ang ingay mo. Hello, Mami Jeng. Ma'am Jeng, di ba? Hello, si Koy Amor. Ay, ayun, may palipad. Ala, Mami Jing. Ang... Ikaw ba, ay, Gracia, meron ka rin playlist? Yung Mayroon. mga ano mo Ay, dyan? sa playlist. wala, oy. Wala. Meron, wala daw sa kanta, pero dun sa, sa kanyang boyfriend meron. Kasi ang bilis ng sagot, sabi ko, Gracia, may playlist ka? Sabi niya, meron. Ay, sa kanta wala. Ibig sabihin, sa boyfriend niya, maraming Hello, playlist. Amor, wala ako nakaano si Koy Amor. Oy, bahala ka na. Wala kang Eh, naka-playlist? matamsak mo kay Marcio. Ay, ikaw wala kang mahina ka. Pag iniwan ka, iyak-iyak ka kasi di wala kang naka-playlist. Gumaya ka kay paring Rick na may playlist yan. Diba? Wala akong playlist, ha? Isa-isa lang yun. Sana all pini-playlist. Sana all. Siyempre, ganun talaga. Naku, wag mo na akong isali sa playlist maluoy. Ikaw nga daw yung number 1. Ikaw daw number 1. Ikaw yung number 1. Tapos pag nibasted siya, Ayun, may meron premyo siyang silang choice. dyan, Mars. Meron Ay, hindi siyang pala yung choice. nakapasa yung kanina Ayaw doon niya, sa Madrid. ayaw niyang matigang kaya mag-playlist yan siya. 'Di ba? Ayaw niya. Ano ko ikot. Tawa-tawa na naman si Mars, Kitty. una ako nagtampak, Mars, ha? Hindi pala. Yan, matamsak Una ako pala ako sa iyo, nag-comment. Mars, yo, ha. Ikot yung isa kong cellphone. Mawala na yata kami internet, Ganun talaga yun. Wala ako ngayon. Kailangan mag-playlist ka kahit saan. Ayan, pangatlong Di ba tamsak pag ako sa iyo, mamili- Mars, yo, ha. Oo, Di ba pag pag mamili pumunta ka, ng may playlist palengke, ka. May nakalista ka? Oo, nakalista ka, Oo. di ba? Para hindi ka na Para hindi para hindi makalimutan. masayang oras ba? Hindi naman. Yung oras mo hindi masayang. Alatul, lalo na pag nagmamadali ka, pag may amo ka, mamadali ka, alatul, alam mo agad, dito lang yun, ganyan. Tapos uwi na. Ganun dapat lagi may playlist. Tama naman nga si paring Rick, Tama yun, na-realize ko din, charot. Kasi, di ba may kasabihan tayo, yung oras ba, no? Time is gold. O, Time di ba? is gold. Yan, tama. Tama yung time is Binasa ko na gold. pala yan. Buang ba't nandyan sa'yo yan papunta, Jisa? Nahuli kayo sa playlist niya. No, nahuli daw kayo sa playlist, sabi ni Mami Jing. Oo, Tayo gayon dyan, talaga, nahuli tayo. Mami Jing. May playlist tayo dyan. May playlist daw si paring Ricky. Maluoy naman ito. Diyos ko, Roger. Paring Rick, may playlist. Matindi ito si paring Rick, Mami Jing. May playlist yan ng mga chicks. Ay, God. Siguro inuna ni paring Rick yung Siguro inuna muna ni paring Rick yung ay, ito ang number una muna. At ito yung malaki-laki. Ano yan ba yung yung palo ganyan di ba malaki muna sa kaya paring Rick baliktad hindi maliit palaki si paring Rick malaki muna hanggang paliit ganon yung linyada Kapangalan, ano yan? ABCD ba tawag yun? alphabet Alphabetical pala yung ni paring Rick alphabetical. Ay, pag sa numbering Ay, tama nga naman. Kasi number 1 siya. Ahem. Ay.
letter A, di Tama ba? ka dun, A. Ahem. Oh, A hanggang Z. O, Nam! sino kaya ang kasunod doon? Sino kaya ang B? Ay, si Ahem, si Baby. Oy, si Carla. Charot. Anong maliit kanina? Anong maliit? Sa akin, mami, maliit. Anong maliit ka? Diba? A, B, alphabetical arrange yan. Una ay A, Ahem. Ay, nangunguna. Ibig sabihin siya ang may pinakamalaki. Pinakamalaking pagmamahal, si Paring Rick. Pero ang marang Kalaruhin mo maliit. kanina maliit. Ay, dun sa pinakamahuli, mami, maliit yung pagmamahal niya dun sa pinakahuli. Ano yun? Yung pinakauna, malaki yung pagmamahal niya yun. Kasi A yun, nangunguna yun. Oh. Ganun yun, mami. Ano ka ba? Nakatawa tuloy. Kanina ang tahimik ninyo, ngayon tawa kayo ng tawa, ha? Yung maliit kanina, yung maliit. Una sa playlist, yung pinakamalaki, malaki yung pagmamahal niya doon. Ay, kakakilag! Charot. Kung hindi madala sa Diba? kung hindi madala sa alphabetical, find your height. Ay, wag pa yun. Dapat ako na. Parang sa sa school lang, si E.T. Find your height. Ay, sa school, sa pilahan sa flag ceremony, ano yun, ay? Yang maliit Ay, muna, find your bago height. palaki. O, kaya nga ako nung nasa school, nangungunang-una ako, lagi akong nasa unahan kasi akong bulinggit eh. pag ako nasa pila sa hulihan, hindi na ako makita, kaya amor, dito ka sa unahan. Diba? Ganyan, maliit eh. Ganun pag maliit. Tapos bibilog-bilog ka naman, takbo ka naman doon sa unahan, takbo ka naman, nanliliit. Diba? Ayun, si Bonso Ano, Giselle. tawa kayo. Problemado tong kapatid natin na si Bonso. Yahoo, Mami Jing. Di pa natapos yan? Hindi pa tapos yung problema na eh. Ilagay ko rin pala pag ako sa sa Jupiter ang ilagay ko. Miguel sa dating Paano ba yun? Ayun. Paano ba yun nilalagay? Paano ba yun? Hindi ko alam yun ah. Charot. Nakita ko sa tutorial. May nakita ko sa tutorial eh. Mega love shoutout sa inyong tanan. Ano? Ambot sa imo, darling. Oh, ambot sa imo daw, darling. Ay, bahala ka dyan, darling. Ikaw nga yung nangunguna, malaki yung pagmamahal sa iyo. Kaya lang ay, baka naman hindi mo sinusuklian ng malaki rin. Buang nasa sayo naman Dapat. papunta. Dapat suklian mo ng malaki rin. Una rin siya Ang sa malaki. playlist mo kasi ehem. O, di una rin siya. O, diba? Sino kaya ang ni Paring Rick? Sino kaya ang next niya ni Paring Rick? Siguro ay mga tawagan yung next niyan ay siguro si Babe ang pangalawa niya. Sino kaya yung Babe niya na? Sino Babe mo, Paring Rick? Meron siyang Babe, by Ahem, my Babe. O, diba? Oh. From my worst daw na yan ah. At Sino my ang worst. tugtog yan from my worst? Sino ang worst mo? Pareho sila ni Malay. malaki. Ay, oo, pareho silang malaki. Malaki yung pagmamahal Malaki sa isa't isa. Kaya lang ay hindi yata pwede. Kaya magmahal na lang kayo kahit bawal. Pwede na yan. Tanungin mo sa name darling daw. Tanungin mo daw sa Tanungin mo siya, name ko, darling. Ano daw name niya, darling? Ay, Paring Rick, anong daw name? Name ko, Ano? darling. Ano daw? Tanungin mo siya, name ko. Oh, ano daw ang name mo? Ay, name niya. Tanong ko daw sa iyo ah. Huwag kang magkakamali, Paring Rick. Patay ka dito kay darling. Ayun ang pangalan niya, Jinjan. Na yun daw. Jinjan ehem. Oh, diba? Oh, diba? Ini-Ukraine na naman natin si darling ah. Malaki ang pagmamahal nila sa isa't isa. Tama, Mami Jing. Big, big heart. Oh, diba? Diba? Kitir. Marra kitir. Kibir pala, kibir. Hindi, malaki kibir. Kabir. Kabir. Gelb. Marra kibir. Oh, diba? Sana all.
Sana all na lang talaga tayo nito, Gracia. Gaun sa Gaun sa kaamor. Gaun sa kaamor. Nagtutupi ako ng damit, Mami Jing. Nagplansya ka ba? Nagtupi daw, Mami Jing. Nagtupi. Ayun. Hindi ako nagplansya, Mami Jing. Hindi ko na ito pinaplansya, Mami Jing, kasi tinupi ko ito ganito, tapos isuksok ko ilagay ko sa cabinet, tapos kunin nila, ihulog lahat. Kaya hindi ko na siya pinaplansya. Yun. Kasi nakakapagod lang. Charot. Tapos ihuhulog nila, tapos guluguluhin lang. Naku, mapagod lang yung sa sarili mo. Matapang na Mami, kasi matagal na eh. Hindi na, nareklamo. Pero nung una, okay. Puro okay ka lang. Ngayon, not okay. Di ba? Ganun yun, Mami. Ano ka ba? Basin masunog. Hindi ako nagpa-plancha, Mami. Nagtupi na, Mami. Badyol asa na imong sa sweldo unsay nahitabo sa sobra. May siya naman, nagdalibin na naman. Binili niyang Binili niya Maming paninda dun sa tindahan niya para daw lumaki yung tindahan niya. Lumago. Sana ulang kasweldo Sana. Nag-multicab na yan, papunta sa grocery. Yung multicab niya, nakabili na siyang multicab dun sa sweldo niya. Hindi na multicab. Sweldo niya. Ga-Jollibee sila. Mag-Jollibee sila, nakasakay sa multicab. Di pa nakasweldo na siya Sana all. Di ba may multicab na? Si Ma'am Bajul ang driver. Ayos yun, Bajul. Good multicab, project. maliit lang yan Premier naman yun, Good mamaya. project. Kasi nag-video na naman yun eh. Oo, nag-video na Kita naman yun. Sige na naman yung Sobra. sabihin niya Ito po. Ito yung sobra ko sa sweldo ko. Binili ko ang grocery, ganyan. Pinamigay ko doon sa kapitbahay namin, ganyan. Pinabigay ang kapitbahay, mga maritis na kapitbahay, binigyan ng sweldo. Mahagi sa mga maritis. Di ba? May part 2 yun, Hanggang sa maubos yung sweldo niya, part 3, part 4, part 5 yun, hanggang maubos yun. Galing na. Ay, dami sweldo Laki yung sweldo niya. Ito si parang Rick, Mami Jing, pag ito si Marites, Gyud, Marami. Marami kayong ganyan sa buhay, mga Marites sa buhay. Merong Marisol, si Marites, di ba? At si paring Rick, pag ito si Meldo, si paring Rick sa niya, tapos nakauwi yan ng Pilipinas. Nako, buong barangay niyan, pamahagian ni si paring Rick. Buong barangay, sabi niya, halika kayo dito, mga kabarangay. Halika kayo dito mga kabarangay ko. Ako'y mamimigay sa inyo dyan ang sweldo ko sa YouTube. Pumarito kayo dito. Pumila kayo. Pila naman yun Bibilis ng pila nun. Bibili si paring Rick. Tanduay. Na agi marites. Bisag sa white Mami Jing na ay marites. Ay, nagmarites ako kanina. Tanduay, bili ko di ba? Ni amin na gyud siya Mami Jing. Nagmarites siya ganiha. Marites ako kanina. Galing. Charot. Wag tanduay paring Rick, ang bilhin mo sa sweldo mo paring Rick yung makakatulong doon sa mahihirap. Bumili ka ng bigas, tapos i-repack mo, tapos lagyan mo ng Lucky Me, sardinas, para pag nagtakbo ka ng mayor, yan, manalo ka. Marimor, ang problema doon sa amin, kami lang yung mahirap doon. Kayo lang ang mahirap. Ay, maigi nga. Yun yung mayayaman ng mga bigyan mo. Kasi yung mga mayayaman. Mahirap ang mamahagi kaysa mayaman. Tapos hindi naman namahagi. Ang mga mayayaman, tawagin mo. Sabihin mo, pumarito kayo ng mga mayayaman at kayo mga kuripot. Ayan na siya, Kayo mga kuripot. Yan. Huwag kayo nang maingay kasi nandito na si Ma'am Badyo. Insulto yun sila si Rick kasi hindi sila marunong mag-share ng blessing kahit mayaman sila. Ikaw na sabi mo kahit mahirap, naisipan mo yun. O kaya parang Rick, di ba? Siyempre mayaman yan, hindi yan pupunta makipila. Di gawa mo, mo na lang, bahay-bahay mo na lang yung rasyon mo, irasyon mo. Tapos i-doorbell ka guys, kasi mayaman, may doorbell yan ting! Tapos nandun na yung yaya ang lalabas doon. Sabi niya, ko sa inyo to, bahagi ko. Di ba? Gano'n yun. Oo. Sabihin, ay wag na, meron kami niyan. Ay hindi. Para maisipan din ng mga mayayaman na yun, ng mga mata pobre na Galing ng mamigay tayo rin sa kasi di ba?
Kasi yung mayayaman yan, mahihirap yan, mahihirap yan mamigay sa mahihirap. Talaga naman ganun pala totoo yun. yun Oo, kasi pag mayaman, sabihin niya, pag mahirap, ay, yung hirap-hirap naman dyan, maritis ka pa nun. Talaga naman. Yung maritis ka pa Nasusunod na nun. mag-live dyan. Sino sunod mag-live at si parang kadalawang oras na. Grace, mega love shout out sa iyo. Jerby, mega love shout out. Artia, mua. Ayan, sabi ni Mami Jing. Oh. Kayo Pakimaritis na lang ni Ani, Mami Jing. Gayon yung mga gawin nyo Leader na mo sa maritis, kaya mo. Hoy. Adi ka. Ginawa mo, lahat na lang ako ginawa ninyo akong leader. Ayan, iboto ninyo ako para ako maging manalo na lang ako. Para Ikaw papalit kay Boss Mami Gini, Jing, ambot dik tayo dyan sa remaining balance. Ano yan? Mami Jing, aabot din tayo dyan. Naku, tulog ang mga co-host. Ayan, tulog yan. Hindi, naminaw ramang god mi Mami Jing sa imo. Na ano yan, Mami Jing, mga busy. Nagmamaritis ba? Nagmamaritis? Nagmaritis niya ako sa inyo. Sige mo. Ako nagmaritis ako kay Mami Jing. Nagmamaritis lang ako dyan kay Mami Jing. Kay Mami Jing na live, nagmamaritis lang din ako dyan. Tawan-tawa nga si Mami Jing eh. Malapit ka na. Nakakuha ka na ng tatlo. Oh, di ba siya? Paket ka, hindi ka naman umakyat eh. Ako hindi ako marunong sa laro na yun. Nagmamaritis lang ako sa ni Mami Jing, di ba? Kala mo Mami Jing, di kita naririnig, maritis lang ako. Lahat tayo nagmaritis. Lahat tayo. Tawang-tawa si kay Jing dyan. Di ba? Kay Darling ko, nagmaritis din ako Sabi ko, kay akyat Darling. kayo, Ayun. Next time, Mami Jing, pag Ay, Mami Jing, pag kami umakit, nakakahiya umakit doon sa'yo kasi hindi naman kami sasali. Hindi ako marunong magpukpok baga. Hindi ako nananalo doon, napapagod lang yung kamay ko magdut-dut. Abangan, Mami Jing, who's the next beneficiary? Maraming makakatikim kahit barya lang. Di ba? Ayun, di ba? May part 2. Yan, Ma'am Bajol, ang ano mo. Maganda ka yan. Ganyan ang gawin mo, Mami Jing, kasi mahalin ka talaga niyan tao. Tapos, pagkatas ng Ma'am Bajol, tumakbo ka na ng kagawad muna. Tapos, sunod yan, kapitan. Ipahuli mo na yung kapitan, yung manakilaki na. Tama ka, Bajol. Ayun. Ako din. Tama. Share your blessing kahit maliit lang yan. Diba? Basta nakakatulong. Tama. Ayun. Tama. Huwag kayong gumaya doon sa mga rich people dyan na mga mapangmata ng kapwa. Diba? Porkit mayaman sila, kala nila hindi bilog ang bundo. Charot. Diba? Anhin mo naman yung mayaman, tas wala ka naman palang kaibigan, di ba? Diba? Kasi lang sila, nakakulong lang. Alam mo yung mayaman, nakakulong lang yun sa bahay nila. Paano lang yan? Pabata-bata, pa-swimming doon sa swimming pool sa loob ng bahay nila, ng compound nila. Ganun lang yun. Tas may katukaturong pa, may taga-pay-pay pa yun. May kita do, taga-pay-pay, mahirap din, walang aircon. Kasi mag-pay-pay. Ang pupukan ay mag-antay kayo na may kumpleto, saka kayo babanat. Ayun, sabi ni Mami Jing. Paano daw ang pupukan ay mag-antay kayo ng may kumpleto na, saka kayo babanat. Anong kumpleto na ano? Yung kumpleto na yung number, pag nakuha mo yung apat, 4, tapos balibalik rin mo na lang. Ganun yun. Maglaro nga ako minsan. Ayun, nakuha na ni Amor yung 4 na number. Yan ang sundan nyo. Yan, sundan mo rin yun. Kaya lang naman, hindi naman ninyo alam kung alin doon sa mga kinumint yung tama. Titingnan yung last comment mo siguro bago sabihin ni Mami Jing na tama. Ganun yan? Ay, minsan naman late naman yung mo. Hindi, minsan late naman. Minsan nauuna. Mali kasi minsan mabilis ka mag-comment. Kaya lang yung surtihan, pero ang masurti talaga yan ay dyan si Pareng Rick, si Darlene, si Ma'am Aileen, mga kabisado na yung yan, mga kabisado na ang mga number niya. Mami Jing, magaling ba? Mami Jing, ang bilis niyan. Si Mami Jing? Paano si Mami Jing? Master na yan. Mastermind yan sa mga pokpokan.
Oy, nag-live na si DJ Heart. Pumunta na kay DJ Heart at ano, magpokpok na kayo. Ay, bingo dun. Bingo Ano, sa atas bingo. doon eh. Ano yung... hindi Tapos din yung ako bingo na rin marunong. na yan. Natawa ako niyan dati nung kay DJ Heart. Pumunta ako. Nakasinta akong gusto kong sumali. Mali pala yung fill up ko. Letters yung pinil up ko. Numbers pala. Sabi ko, wala, bakit numbers yung sabi ko daw kay DJ Heart. Sabi ko, ay mali pa lang yung fill up ko, letters yung fill up ko, hindi nagbasa ng instruction, ano, basta lang nilagay ay letters. Addictive. Tawa ng tawa Mag-sit si ka na, DJ Marimar. Heart ay. Hoy, anong mag-sit? Sinong magsisit dyan? Meron dyan next. Sinong mag-next? Live, hoy. May Doon mag-sit sa tayo. amin. Wala, busy, uy. Busy sila, uy. Ikaw yata Ikaw, si Kuya Amor hindi busy, oy. Bilis. Hoy, Kaya mama, makyat ako. tulog na. Hoy, adik kayo. Pag mamay, tinawag na ako ng amo ko. Tulog pa si Sige na, Kaya magpara ako na tayo. nakaupo. Tingnan mo. Nakaupo Sandali, nga tanong din natin ako. doon sa amin. Tanong natin kung sino available. Itanong ninyo. Oo. Tanong. Dito, kami dito sa amin kasi wala yan. Sisi Kuy Weng, hindi ka ba mag-LL? Ayan, welcome Ay, no, to Miss Ricky Wing. Boy. Thank you very much, Ayun, Miss Wing. naroon na. Hindi pa ako nakapamember sa iyo. Wala pa. Kaano ulit tayo kasi wala pa akong swahod. Wala pang load. Ano? Hindi makaload. 15 pa sa rabbit yung sahod. Dito sa amin, Sisikoy, mga busy wala kang nababa. Wala. Wala. Ay, sa amin din ay Maraming busy. salamat, Miss Wing Channel. Thank you very much. Ikaw yung hindi busy, Sisikoy mo. Si Sir Yormi, Si Yormi. Yan, sika. Paano? Sir Yormi, Paano banat si na. Yormi? Streamer ka. Hindi, pag-uwi pa Eh, yan ni andito ako. Busing. Ako bahala Pag-uwi sa'yo. pa yan ni Busing. Ayan, Pag-uwi ni mag-guide Busing, sa'yo. saka yan mag-live. Dali na, maglasong ka na parang Rick. Sige Ako, na. di ako busy. Miss Gusto Wing, nyo. Sige na. mag-live ka na. Sige, Dali na. Sisikoy Wing, ikaw na. Ako, di ako busy. Gusto nyo. Sige na, Sisikoy Wing, akyat lang kami. O, akit ka rin, tapos matulog. Matulog, ano? Aba, natugtog, ano Yes, pa lang, nakabihis intro ka pa na? lang. Ano? Alam mo mag-open doon ng AC sa kusina? Bisa, sa kusina, buksan mo yung aircon doon. Ay, nag-uto si Lang, Mada. excited. Nagpadino. Charot lang, excited Banat kayo. na si Kuy Wing. Magpapadino ako. Ayan, banat Diyos ko, na si tumirin. Sikoy Wing. Sarap lang, mga excited Wait lang kayo. ha. May tanungin ako. Kasi dito, Patirahin si Sikoy natin. Milanik, ano mo pa lang pala. Dito, wala naman na reply Ma'am Amor. Ma'am Amor. Bakit yan, Yormi? Ikaw lang naman si Kuya Amor ang hindi busy dyan yun. Nasa taas ka nga. Buti pa to si Bossing Yormi, nakatagay na oh. Yes! Ang Yan patulog. lang, yung kagaya lang din dito sa akin, tignan mo. Yan, ito yung bukasan niya. Pagkaon mo sa ganyan mo kasi tulang, wala. Next, magtaas ng kamay. Oo, baka nakadikit na din sa dingding. Kasi naligo pa si Madam Si ano, si Lalab sa Listal TV, diop niyan eh. Bupi na. Sino? Alis, Ay, si Ma'am May Jerby. Lapale. Si Ma'am Jerby. Oh, diop niyan. Si May Love Diop Jerby yan. talaga, diop niyan. Siya dapat. Agoy, tagay Okay Ma'am na. Amor, lasingin ka. Loves Jerby. Dadan. Mag-open ka na kay mag-ina tayo. Nagpakulay na si Miss Wing, di ayos na yan. Kuta na Sabi Jing, nagpakulay. Di ba? Kuta na si Ricky, Oo, Kanina nagkota pa. na. Kuta na Si, si Ricky. Hindi naman nagsasalita si My Love Alistair, oh. Baka Ay, si wala My yan. Love Jerby. Baka tulog na Andyan yan. yan. My Love, sit na. Gising yan? Wala ka dyan. Ayan, si DJ Hart, nag-ano na.
Next, wala na ba? Ano kanina may nagpa-pop dito? Mag-in na Hindi tayo. naman. Nasaan na yun? I-PM natin. Sa GC. Sa amin, walang nababae, oh. Ang taga-Pinas, wala man dito. Si Muchis, ay si ano lang. Wala mang taga-Pinas sa amin. Si Rans lang naman yung nandito din sa amin. Si ano, ay wala. Si ano ba, sino ba yun? Ayan, Sir Boholano, mega love shout out sa iyo. Mami Jeng, mega love shout out. Ayan, Mami Pre. Jeng. Mag-live ka, pre. Sir Boholano, ikaw daw mag-live. Nasa Giliw ko, wala nang madama. Hirang ng bawat ligaya. Walang mag-live. apoy. Lungkot ko'y limot mo na. Walang nag-live. Abot Sana itong oras yung to. mga people Anong na oras? ito. Diretso Papabutin mo mo na na. yan, Minsan Sir ka lang naman Sir na. Ricky, Minsan ka nagtatlong lang oras. mag-live. Ito 14 to eh. Sir Ricky, Sir pag Ricky. nag-end ka, sipain mo ako dyan sa nasa taas kasi yung CP ko isa doon malakas signal. Sige. Katawa na tayo. Diretso mo na, Sir Ricky. Sino mamayang gabi? Sino mamayang gabi? Mamayang gabi na lang ako. Para idiretso ko kasi yun. Pag ako mag-live, idiretso ko. I-silent ulit. Silent budol. I love you. And it's true. Kanta na kayo. Kanta na. Rather hard, honestly, than it's me to be the light. And oh, I am to judge you, what you see or do. I'm only just beginning to see the real you. Okay na? And sometimes when you come, my heart is too much, and I have to close my eyes. But I hold you till I die. Till we both break down and cry for a man. When I hold you, you can feel me. Sir Franz, akit ka na, Sir Franz. Wala na ako mag-celebrate. Free ka ba? Free ka ba? Imagine those tragedies that me with my friends, but you with me, some tenderness survive. I'm just another rider, still dropping my through. I'm hesitant, but spider, just dropping in my groove. Sometimes when we touch, the heart is too mine, and I thought to close my eyes. What I hold you feel like that, we both out and done. When I hold you, you can feel so. The thoughts of life to bring you, the time to learn you, the times of life to bring you, and hold you. The times I understand you, I know how hard you try, and what's right love romantic, and what's love possible. Times I think we're dreaming, still searching for a friend, a brother or a sister, but
but years again. Someday we'll not easy to much, and I love to love my life. And I wanna hold you like every morning that I cry. I wanna hold you in the feeling of Ayan, hello, Thank you very much po. Ayan. Ingat-ingat po, Bro Rans. Ingat sa lakad. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong Ganda. at hindi na rin pinagsimpan bawat ngiti Bawat ngiti mong may gayon. mong may gayuma. Dahil sa akala Akala ko ko iibig sa'yo. ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y laging gulong-gulong ang puso ko. Araw-gabi ay pangarap at sa pinay nababalikan. Dahil ba ang puso ko ay lagi na umilig sa'yo hanggang kailan matitigil ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa unos ng damdamin? Para bang aking nakahirap? Sana'y unawin ang pusong kayo'y balik. Nais ko malaman na iniibig kita. Ko na sana pinagmasdan ang iyong at hindi na rin pinagsimpan bawat ngiti mong may gayuma. dahil sa akala ko iibig sa'yo. ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa unos ng damdamin? Para bang nakahirap? Sana unawan ang puso sa'yo Nais ko malaman mo na iniibig kita. Nais ko malaman mo na Hala, okay. Puro ano to, mandin. nais ko malaman mo na iniibig kita. Gugoy, nais daw malaman mo iniibig ka daw, darling. Darling, anong sagot mo doon?
Iniibig din kita. Charot. Sumagot ba si Sikoy amo? Oo. Hindi mo narinig. Tadi ka. Tulog ka na naman eh. Tulog ka na naman kaya hindi mo narinig. Naligo kasi Binasa, ako. binasa ko lang yung comment niya. Agoy. Puro ano to ah. Galing naman pala no, Thank sumagot agad. Oo, bilis na ng reply eh. Visit Si ka, Kuya oy. Tia, Yahoo, mega love shout out. Ano gayon? Puro ano to ah. Tissue. Ayun, tumawa pa ka, Marimar. Tawa. Oh, tingnan mo, Marimar, tumawa tumawa pa pa nga. siya eh. Oo. Kasi sumagot siya eh, tumawa siya. O, di ba? Kaya lang na-delete na, Hindi, na-delete mag-usap na na kayo, yung unang sagot kanta niya. lang. Na-delete na. Kantahan mo Kaya ng nakita kanta, ni, banaman ni mo Ma'am ng Gracia. Oo. Hayaan mo na yan, maritis naman yan si Gracia, magmaritis lang yan. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayun, Marimar. Nais kong malaman, oy! Nais kong malaman mo, iniibig kita. Agay. Sana all. Di ba sabi mo, o iyong mahal? Wait ka. Kailanman ako'y di mo iniwanan. Ba't ka nagbago? Kung sakali man, mayroon ka na iba. Agoy, may iba daw. Kung ako'y sa'yo'y laging maghihintay. Sabi mo naman, may Di ko playlist ka. makakayanan. Kung mayroong iba. Mawalay ka kahit isang saglit. Yun lang, may iba. Yun lang, may iba. Nagbali-balintong na yung mata ni ano. Annihilator! Mega love shoutout, Annihilator. Thank you so much for coming, my friend. Jacket si Ricky, Annihilator. Parang kailan lang ay nagsumpaan dahil hindi tayo How about you? We are magkakasama. fine. We fine. Ayan, always there to support. Thank you so much, Annihilator. Mahal kita, ikaw walang iba. Cause if you leave me, wala nang buhay ang madarama. Puso ko ito. Cause if you leave me, wala nang bukas. Di na niligaya, kailan pa man. With some banana to reach 9 or 7 only 6 or 7 away to reach. Sabi mo ba naman? 40 likes done. Ayan, thank you so much, Annihilator, my friend. Thank you. You are always welcome here. Thank you so much for your support. Cause if you leave me, wala nang bukas. Di na liligaya, magpaman. Yan, Sir Buholano, salamat. Be, salamat sa pag-stay home. Stay home dyan. Busy na sila nagsabiyahe. Nag-ano na naman yan, naghimas-himas na naman yan si Bes ng ay. Naghimas-himas. Buti pa yung sa mga driver, paring Rick. Sa mga driver, paring Rick, yan, ang palagi niyan hinihimas, manubila. O, diba? Lagi na lang himas-himas sa manubila.
Oh, may paganong-ganong pa yan doon sa Pagka sa bungiro, manok. manok. Hindi sa kambyo, pag sa manok, ay sa bungiro, manok. Paano naman sa sa mekaniko, ang hinihimas doon, yung ano na nga yun, yung malangis-langis, na nga yun? Di ba nilipapahidan pag ni mama mekaniko, pinapahiran yung Langis-langis. Yun lang. Yung langis, di ba yung mga langis-langis naman talaga pag mekaniko. Grasa? Langis-langis ang noon. Grasa. Lagyan muna ng grasa ba para pasok. Oo. Pasok. Oo, gayon naman para yung mga tornilyo niyan, maglambot. Yan. Gayon yun, para madaling ilusot. Yan, galing ipasok. Kasi may langis-langis. Manabragan. Sisi Kuy mega love shout out. Ayan. Yes. O, di ba? Ano tayo? Tama naman yun Tamsakan mo naman Maribel si Annihilator. Si Annihilator, dikit na ako dyan kay Annihilator. Pati tamsak mo. Babe, isang tingin mo lang, Marsyo. Annihilator, ayan, nandito ako sa bahay mo, Annihilator, ha? Good afternoon, pasensya na, ayan. Good afternoon, Sisi Kuy Triple. Nandito ko sa live si lumapit na. Ang dibdib ko'y puro Nandito kaba. ako sa ads Annihilator, my friend. Okay, I watch this. Babe, isang alin mo lang. Patay. Ang mundo ko'y nagugulan. Sir Paring Rick, halik pa lang yan. Gunaw na mundo mo, Pag ako'y niyakap mo, Agoy. kalas lahat ang buto ko. Mauutas ka pala. Kasi makakalas buto eh. Kalas lahat ang buto daw. Ako ay talagang patay sa'yo. Kulang mo ako'y makilay. Di ba nung habang tunay na sikreto, ako ay nabihag mo na gusto. Babe, isang ngiti mo lang, awi na ang aking uhaw. Huwag ka lamang tatawa, baka ako'y malunod na. Huwag daw mong patatawanin, Sir Ricky, matulunod ka. Babe, ako'y talagang patay na patay sa'yo. Tulad mo, kahit lang. Di ba nung habang tunay na sikreto, ako ay nabinag mo ng gusto. Premier, patamsak po, salamat. Mulang awi na ang aking buhang. Huwag ka lamang tatawa, baka ako'y malunod Ang ganda na. pala ng cellphone, Reno. Oppo Reno. Patamsak po sa Premier ni Miss Nick Daniel po, mga kaibigan po. Patamsak po. Siyempre, isa po ito mga kaibigan. Tamsakan natin. Ang ganda Dapat pala ng matumoto Reno na cellphone, Reno 656, Reno 6. Yan. Ayan.
700 thumbs up, Annihilator, my friend. Yan. 700. You know 700? 700,000. Gagalit na yun. Kaibigan mo dyan, si Paring Rick ba? Ano sa alis sila? Galit na. Papasok sila ba? Pagsipain ko lang to eh. Tumba na to. Visit ka. Pero kung maintindihan nila eh. Imagine. Kahit dapat na dito eh. Kung balik-balik ko doon. Majinon. Ginon. Imagine. Sabihin nun. Sabihin niya yun sa'yo pag sinipak. Class. Kalas boto nila. Kalas yung boto nila. Oo, kalas boto. No, tikalo na. Kita mo, kakanta ko, wala sila ng ano. Pag-ising sila, wala problema, pero pag tulog, ayun, natahapan ako ba? Siyempre, hindi, yung tao pa rin naman yun. pagising sila, wala siyang bilang pakialam ko kahit anong ginagawa mo, mag-ingay talaga sila, Pero pag tulog sila, ikaw matakot ka mag-ingay kasi pag respeto ba? Respeto lang naman ako, pero yung tao din kasi kaya respeto lang. Pero kahit, gusto ko kumanta, kanta ko eh. Kasi, pag hindi sila, pag tinigilan nila ako, wala silang internet kasi nakakabit sila sa akin eh. Ikaw pala ang busing. Ako nga eh. Kaso nang ka ba? Siyempre, tao eh. Gantihan mo yan. Ginagantihan pag mga ganyan eh. Ganyan dati yung kasama ko. Yung kasama ko dati dito, kinakalaban ako Paring Rick eh. Yung gawa ko. Walang alam sa cellphone. Walang alam ako lahat na gawa. Kinakalaban ako. Ako, sabi daw sa akin kasi nasa kusina. Bata lang ako dati. Sabi daw, pupunta ka lang dito sa kusina, kakain ka? Ginanon ako, inaway-away ako. Abay, sabi ko daw, siyempre, ikaw ang nagluluto dito. Di siyempre, kakain ako. Alam nga, hindi ako dyan mo isali. Sabi ko ganun. Kinalaban ako. Ginanon ako. Ang ginawa ko, ang cellphone niya ay naka-charge dito sa taas kasi hindi siya nagdadala kasi pinapagalitan siya ng amo ko pag nagdadala siya kasi ang lakas ng boses pag may kausap. Rinig. Gusto parang may kaaway pag kausap sa cellphone ay talagang buong bahay ay rinig. Parang ginawa, sinabi. Tapos ang ginawa ko ay sabi ko, kinakalaban mo ako, visit ka, charot ka sa akin. Ginantihan ko. Nireset ko ang cellphone. ang bad ko nireset ko ang cellphone. Tapos pag akyat niya dito, di naka-charge. Hindi nga marunong sa cellphone. Sabi niya, hindi kami, kasi, hindi ko siya iniimikan kasi magkaaway kami, inaway niya ako. Nireset ko ang cellphone. Ang bad ko, Tapos sabi niya, amo, sabi nga, nagmamakawa sa akin. Sabi ko, ewan ko sa iyo. Pero hindi ko naman nireset lahat. Ang nireset ko lang yung yung wifi para mawala yan siya. Hindi niya alam. Kabisado ko naman yung, hindi ko naman nireset lahat. Binack up ko yung iba. Binack up ko muna. Hindi niya alam yung password. Ay, di ginawa ko ganun. Sabi niya, bakit daw hindi na yung cellphone niya, ganyan. Sabi ko, ewan ko sa'yo, ano ba dinutdot mo dyan? Ewan ko sa'yo, malay ko sa'yo, sabi ko ganyan. Malay ko sa'yo, dinutdot mo dyan, sabi ko ganun sa kanya. Sabi niya, wala naman akong dinutdot. Sabi ko, ewan ko sa'yo. Sabi ko, ano bang nangyari? Sabi niya, bakit wala na akong internet? Hindi na ako hindi na sila makitang online. Di ba? Di bati niya ako, binati-bati niya ako. Sabi ko, ano bang dyan na nangyari? Tapos pindot-pindot sabi niya. Tapos matagal kong binalik kasi nga ako sabi niya, sabihin daw sa amo ko. Sabi niya, kaya lang nahiya siya. Hindi rin siya marunong magsabi kung paanong gawin. Sabi ko, ay sabihin mo doon, bahala ka, sabihin mo. Sabi ko, diba, matinding gumanti ang Pinay pag kinalaban. Diba, ang bait-bait ko tapos kakalabanin niya ako. Ayaw niya akong pakainin. Ang tagal, mga 1 linggo siguro, nagluluto talaga ako ng para sa akin. Sabi niya, kain ka na, amor, dito. Sabi ko, kainin mo yan lahat. Sabi ko. Kainin mo yan lahat. Magluluto ako ng sa akin. Kala mo hindi ako marunong magluto ng sa akin. Kainin mo yan. Lagi niya akong tinitira. Binibigyan niya ako.
Sabi niya, ito na amor, huwag ka nang ganyan, ano na tayo, batiin mo na ako. Sabi niya, kasi hindi ko talaga siya iniimikan. Kahit kami magkasalubong, hindi kami nag-uusap. Diba? Sabi ko, bantayan mo ang ganti ko, ano ka? Kala mo ha, pinapalampas-lampas lang kita, porkit paborito yun ng Parintor, amo Miguel kong Chatot, lalaki. Parintor. Paborito yun ng amo kong lalaki kasi pag nakikita siya, sasabihin ng amo kong lalaki, Assalamualaikum, get halik into. Kahit kami magkasama, hindi ako binabati ng amo ko, pero siya, binabati. Sabi ko, itong amo ko, hindi ata ako nito nakikita, hindi man lang sa akin marinig, hindi ko man lang marinig ng, how are you, amor? Hindi. Pero yung kasama ko, pag makita niya, makasalubong niya, kahit lagi lang nasa bahay, binabati niya. Ako hindi. Sabi ko, porkit favorite kanyang pero porkit favorite kanyang amo nating lalaki, visit ka ha, ginaganyan mo ako ha. Sabi kong gano'n. Isinumbong ko din sa amo ko, sabi maglolot. Ha? Sabi ko, sinumbong sa amo ko, sabi niyan, hindi daw ako kakain niya kasi daw ako, kakain lang daw ako pag pupunta ako sa kusina, kaya wag mo ako dyan ipapasali, sabi ko din sa amo ko. Magluluto ako ng sa akin. O, di nakuha niya. O, di ngayon, luhod-luhod siya sa akin. Paano ba ito? Kasi lahat ng mga account niya, alam ko. Yung niya, yung email niya, yung Facebook niya, yung messenger niya, lahat, yung WhatsApp niya, alam ko. Kasi ako nagawa kasi hindi siya marunong. Dumating siya dito, nakikitawag lang siya dun sa sa amo ko kasi hindi nga siya marunong. Tapos nung bumili siya ng cellphone, yun, hindi niya naman alam. Kaya ako lahat ang kaya kahit anong kutik-kutik sa cellphone. O, diba? Bantayan mo ang ganti ko, sabi ko sa iyo. Ambad ko Kuninto pa ang kabadan. Hindi, kasi minsan, kailangan naman natin din lumaban sa mga ganyan. Kasi pag tayo patalo-talo tayo, tatalunin talaga tayo. Ganon. Dapat mayroon ka ring kunting tapang-tapang, diba? Amantaki mo sabihan ka nung pupunta ka lang dito, kakain ka, ganyan. Sinong galing matutuwa? Diba? Hindi ko siya iniimikan. Kala mo ha. Sabi ko sa kanya. Oo. Hirap kaya pag Hindi, parte naman kami ng trabaho. Parte kami, ako sa bata, tapos dito ako maglinis sa taas, siya sa baba, tapos sa kusina. Ako walang pakialam sa kusina. Pagkakain ng mga bata ako, kahit ilagay ko lang doon yung pinagkainan, kasi sa bata talaga ako, maliit pa yung mga bata. Hindi ako doon, hindi pwedeng mawala sa paningin ko yung kahit saan yung pumunta, nakasunod ako. Kaya noon, mas kaunti lang yung paggamit ko ng cellphone kasi tinatago ko at nakabantay ako sa bata. Pag ako nahuli, papagalitan ako may cellphone. Pero dala-dala ko yung cellphone ko kasi lagi nagtatawag yung amo ko. Yun. Tapos yung pag natutulog siya dito, pinapagalitan niya yung mga bata, yung mga alaga ako na wag daw mag-ingay. Pinapalabas kami sa kwarto. Kaya pinapagalitan yung amo ko kasi sabi niya, bakit ganyan ka sa mga bata? Kung yun sa mga bata, pati binubugbog niya. Paluin talaga niya. Kaya takot din yung mga bata kasi talagang hinahampas ng chinilas. Oo. Pag yun ay namin natutulog dito, tas isturbo, kukuhain yung chinilas at hahampasin yung mga alaga ko lahat. Kaya kiyala ka. Pero di ko sinusumbong kasi mabait ako. Pero pag matikman niya ang ganti, reset ang cellphone ay tawa ko ng tawa sa sarili ko. Parang demonyo ako. Para ako demonyo. Sabi ko, nahin ako kamo. Isang araw sabi ko, wala po, doon kasi pindot-dotan doon sa cellphone. Yung naka-reset. O, diba? Tawa ko ng tawa. Binack up ko naman yung 16 iba. million, Kabot ako 16 million. O, diba? Sa kwento ko, wow, na-all bait si Marimor. O, mabait ako, pero pag kinalaban ako, hindi. Tawa ko ng tawa talaga eh. Pero binalik ko din. Kasi naawa na ako. Naawa ako kasi 16 million, may grab shout out. Kasi mangiyak-ngiyak na siya paring. Di ba iyak-iyak? Kasi bando makakatawag sa kanila. O, gano'n na yung cellphone niya. Sa akin, sira na yung cellphone mo. Bumili ka bago. Tapos bilhin mo, no? Ayoko. Pangit naman yung binili ng cellphone. Kita mo binili yung cellphone Alcatel. Original naman, Alcatel ah. Mura lang nga, tag 200 plus nga lang paring Rick ah. Branded yan, branded. Kaysa yung mga sumi-sumi na yan. Yun, branded talaga yan. Original yun.
Alcatel. Mura pala, branded pala yung Alcatel. Oh, branded yan. Original yan. Oh, Alcatel, pero original ba yun? Motorola. 200 lang dito. Tag 200 lang dito. Mura yun pala dito. Maigi pala. Bumili tayo. Tingnan mo rin yung ano niya, yung mga ano niya, tag yung mga RAM, mga ganyan-ganyan. Tingnan. Pasaway ka. Ilan, Oo, kasi ilan ganun GB. rin ako pag kinalaban ako si Kuy Chip. Kasi mabait ako. Tapos pag kinalaban ako, sabihin ko, matitikman mo ang aking gante. Ay, kung ganun, manda ka sa akin. Linis-linis siya sa baba, kontento siya ay sa baba. Ay, pagbalik niya dito sa taas, pag akyat niya. Alam niya, hindi ako pumapasok doon sa kwarto. Dito, kwarto niya kasi dati to, hindi ako pumapasok sa kwarto niya. Ismail. Kasi, baka mawala. Tawag si Panik. Tapos nung pinagalitan pa ako nung isang beses, kasi ako ang nagbibigay ng pera doon sa doon sa driver namin dati pagpapadala. Sabi pa sa niya sa akin, bakit dapat 500 yun? Bakit 400 lang yung pinadala? Sabi ko, ewan ko sa iyo, ako panghanapan mo, tingin mo sa akin, kinupit ko, visit ka. Bilhan mo ako, Marimor, isa. 200 nga lang yung dito, tag 200 lang yung 230 yata, paring Rick, mura lang talaga paring Rick, sa Carrefour niya binili. Ang pangit naman ng camera. Ang dilim, pangit. Ang dilim na. Ang dilim na niya, kuripot pati yun, kuripot. Kuripot yun masyado. O, di ba parang Ismail, nalaman mo na ako ay demonyita, Demonyita din tayo minsan. Dapat maging demonyita rin tayo pag masama yung trato sa atin. Sasamaan din natin yung trato sa kanya. Ay, ibalik lang yun, ibalik lang natin yung Kung maganda yung pakita nila sa atin, ganun din tayo. Kasi yung ibang lahi, masasanayan sila na api-apihin ang mga Pinay. Dito, alam mo, yan ang matatapang dito kasi mga paborito yan ng mga ng mga amo, yung ibang lahi, mga itim yan. Paborito yan nila. Ang mga Pinay, niyan, minamaliit yan, ganyan lang yung mga tingin sa Pinay. Oh. Kahit pangit Marimor, okay lang sa akin. Visit ka. Alcatel. Ganon, kaya kayo mga OFW na nandito kayo sa sa malayo sa atin, tapos mga ibang lahi, mga kasama ninyo, lalaban kayo paminsan-minsan. Huwag kayong sige lang, okay, baw, ganyan. Kasi tayo niyan, lalo tayo niyan, di mamaliitin. Ganon din. Kala niya ako mabait-bait. Charot. Kasi kaya silang patayin ng mga, alam mo kung sagot-sagutin ng amo ko, linti kang sagot-sagutin ng amo ko, pag dinabugan nun ang amo ko, anak ko, sabi din ng amo ko, bakit ganyan ka? Ay kinakalaban niya ang amo ko. Oo, ganyan sila kasi matatapang sila. Matatapang na pag inuutosan nga yan, pag paggabi, mamaya na, ganyan na niya, sagot-sagot. Parang si kay Mila din. Tapos dabog-dabog na yun, di ba? Kaya kayo mga Pinay, kayo huwag kayo magpapatalo dyan sa mga itim na yan, ha? Mga itim talaga, kala mo maputi. Hindi, laban din, wow, laban pag may time. Tama. Di ba nakita ninyo yun, meron doon, meron dating na viral sa sa Facebook yata yun, sa YouTube din na siya ng Ethiopia, Pinay na binugbog siya ng Ethiopia. Naku, kung sa akin sabi ko yun, hindi rin ako sa ipahuhuli. Dugo-dugaan yung Pinay, napanood din yun. Nakita ninyo yun, YouTube yata yun, Facebook. Sabi ko, naku, pag ako ang ginanyan, gagantihan kita, kala mo ba? Charot. Oo. Ganun dapat tayo. Huwag tayong puro mabait tayo, pero kailangan din natin lumaban para hindi tayo nila kayanin. Gayon yun. Ganun yun yung nun, purpose, charot. Diba? Kasi yan mga iba, matatapang talaga yung mga itim na yan. Mga pati yan. Kaya minsan, kailangan natin lumaban-laban din. Kasi pag lumaban tayo, mananahimik yan sila. Pag hindi tayo, pag kinaya-kaya tayo niyan, alam nilang kaya-kaya, ay, wala yan, kaya-kaya ko yan. Lalo tayo niyan lalo tayo niyan grabihin ang gawain sa atin. Kaya laban-laban din, pag may time.
Di ba paring Rick, kahit sa mga lalaki, ganun din yan. Wala. Hindi lang sa babae. Di ba paring Rick, 17 million. o, di ba nakinig sila ng 17 million, nakinig sila sa yaw-yaw ko. Di ba kapulutan ninyo yan ang aral, ha? Na huwag tayong mga mabait sa mga ano. Mabait tayo pero may hangganan din. Pag mali Ganyan na yung pala. ginawa nila. Pag mali Nakikinig na sila sa yung salita ginawa mo. nila. Oo. Nandito na naman ako, nagyaw-yaw na naman ako kay Baby Love. Sige na yaw-yaw na naman ako. Nasa na kaya dito? Hindi pumasok sa iyo, ah. Galing oh. 17 million tayo oh. O, diba? Tama yan. Ganyan ang mga gawin ninyo. Yan, payo ko yan sa mga OFW. Kahit yan dyan sa Pilipinas na sa sarili nating charot. Huwag kayong papatalo. Huwag kayong papatalo. Hindi, pag tama ka, di huwag kang papatalo. Huwag nating hayaan, ayun, kahit nasa man tayo, huwag nating hayaan na tayo'y apak-apakan ng iba. Ganun yun. Kasi hindi tayo apakan. Laban tayo. Yan, laban tayo. Sana all. Huwag mong hahayaang i-down ka ng iba. Yun. Ganun yun. Basta't ikaw sa sarili mo, alam mo wala kang inaapakan na tao. Ano yan? Good yan. Laban tayo. Charot. Laban lang. Si Paring Tor, Paring Tor, may galap shoutout sa Paring Tor. Ano na, kumusta ka naman dyan? Ang cute ng baby mo, Paring Tor, Pag nakita ko yung baby mo, Paring Tor, lamugin ko yan, kagatin ko yan. Kagat yan sa akin. Ang cute. Kagat yan sa akin sa pisngi. Pag ako Paring Tor, pag Paring Tor ako umuwi, tapos nakita ko yung baby mo, wag mo sa akin palapit yan, kagatin ko talaga yung pisngi. Pagbigay ko sa iyo, puro kagat yan sa pisngi. O kaya sa daliri, di ba sa dulo ng daliri, kinakagat yung mga baby. Ang kagano'n ng baby. Tapos sa ganito, sa pisngi, huwag mo sa akin ilalapit Paring Tor. Makakagat ko yan. Haha, ingay mo Marimor, bariling kita dyan, no? Talaga mag-live sa atin ba? Bariling mo. Bakit? Magtatlong oras ka na, 10 minutes na lang. O, di ba nakinig sila sa yaw-yaw ko, di ba? Okay, Minsan bili mo ako ng tayo kabot ng laban. 17 million. Kanina kumakanta ko, 10 lang. 10, 9, 8. Yo, Gusto pala yung Kaya nanahilig na nga ako eh. Ganun talaga yung mga people. Sisi Koy Lovely. Di ba Sisi Koy Lovely? Di ba Sisi Koy? Huwag kang papatalo. Gantihan din natin yun pag may Ako hindi ako natakot sabihin na naginantihan ko siya. Tawa nga ako ng tawa eh. Para akong demonyo doon sa likodan niya. Sabi siya, problemado. Para sa paso ako naman parang demonyo doon sa likodan niya. Gaganon ka. Kuha mo. Di ba? Nakukuha mo ang hinahanap mo. Lintikang nigra ka. Hindi ba? Sino ba matutuwa? Sir Franz, may galap shoutout sa'yo, Sir Franz. Kumusta naman? Abutin lang natin yan 3 hours, Hoy, Sisi Koy Lovely, Sisi Koy Lovely. Pasitin mo yung mo, Sabado naman ngayon, Yung anak mo. Dali, kahit lang, magtambay kami. Dali na, Sisi Koy Lovely. Pasitin mo yung anak mo. Magtambay kami. Budol yung cellphone ko, Sir Rica. Bakit sa akin, 11? Pasitin mo na. Ito si Paring Tor, nag-live yan kanina, tulog pa tayo. Adik yan eh. Hindi tayo niyan hinintay. Ang ganda naman pala ng title mo, Never Thought That I Could Love Saturday. Ano yun? Ibig sabihin nun Paring Rick, ano yan? Never Thought. Ano yun? Ano yung thought? Paring Rick, sagutin mo ako, ano yan? 19 million. 19 million. May galab shoutout sa inyong lahat dyan. Di ba? Nagkinig sila sa yaw-yaw ko. O, di ba? Tama ba ako dun? Tama ba ako? Na huwag tayong patalo-talo. Wala, nag-18 na. 19 nga eh. Oh? Kasi lalo tayong lalo tayong niyan, i-down nila. Oo, di ba Sisi Koy Lovely? Kaya pa Sisi Koy Lovely, pag mayroon ka dyan kasamang itim, never tutot. Marimor. Never tutot. Never thought. Never thought I love you. O, diba? Never thought. Galing yun. Kaya ikaw, Sisi Koy Lovely, dyan yung mga kasama mo, tas hindi Pinay. Nako.
Experience ko na yan din sa mga, ganon din yan dun sa ano, sa mama niya, yung mga Pinay dun inapi-api kasi patalo-talo sila dun sa mga itim. Mm. Tapos sabihin pa doon, bintang-bintangan pa sila na yung mga Pinay doon sa ano. Sabi ko, kung ako, hindi ako papayag yan. Huwag kayong papayag lang, sige lang kayong payag na ganyan ang ginagawa sa inyo ng mga ng ibang lahi. Doon kaya sa ganun ang ginagawa. Pinagmamalaki ng mga ibang lahi na ganyan daw ang Pinay. Nilalahat pati. Nag-away-away nga kami nung dati doon. Kasi ganyan daw ang Pinay. Hindi alam sila nga ay kala naman nila sila lang yung may tinatago rin sila. Charot. Oo, di ba? Kala nila sila lang may tinatago na may itim, no? Kala nila Kala Pinay lang may nila. tinatago na may itim, no? Oo. Kala Maitim nila may din ang tinatago rin na may budhi. itim. Maitim din ang budhi minsan pag nasusubrahan na sa kanila. Di ba? Ganun yun. Kaya huwag kayong patatalo ha. Ikaw si Nens, huwag kang patatalo dyan sa pag may kasama ka dyang maitim. Nako. Huwag kang patatalo. Laban-laban din. Hindi ka Patalo lang. sa kaputihan. Oo, paborito ka sila ng mga ibang lahi. Paborito talaga ng mga yung mga ibang kulay. Yung Pilipino, Pag inaway ka ng may itim, kasi mabait kasi yung mga Pilipino. Kahit away-awayin mo yung Pilipina, yan, mga Pilipino na nagtatrabaho dito, lang yan, okay yan sa kanya, iiyak yan, papayag yan, ganyan-ganyan yan. Pero yung ibang lahi, nako, labanan yan, magipagpatayan yan sa amo. O, di ba, ganun. Kaya takot sila doon. Di ba, si Sikoy Bitchay, nandyan yan sa Di ba, ikaw si Sikoy Bitchay, huwag ka dyan patatalo dyan na. O, tingnan mo si Sikoy Bitchay, nandun yan sa sa ibang lahi ang mga nakakahalubili niya. Hindi papatalo. Basahin mo kay Paring Tor na na Ikaw, Maring Tia, huwag kang papatalo kay Paring itim daw, itim. problema, Itim pre, daw, lagi siyang sabi. sinasaksak, pre. Nagpapasaksak naman sa pre. Pataya si Tia, talo yan kay Paring Nig. Sinasaksak yan eh. Oh. Ikaw, pati tiyan mo si Sikoy Bitchay, lumalaban niya yan dyan, Hindi ang papayag na apak-apakan siya dyan. Ganon. Kahit mag-isa lang tayo, kahit mag-isa ka lang dyan si Sikoy Bitchay, huwag kang patatalo. Ganon yun. Hindi porkit nag-iisa ka, tapos sila'y marami. Naku, pitikin mo lang yan. Naku. Naku! O, diba? Tawa-tawa si Paring Tor, o, diba Paring Tor? Hindi yan magpatalo. Talo-talo yan si talo-talo yan si... Uy, hapa, may galab shoutout sa'yo, hapa, may galab shoutout sa'yo, salamat sa iyong papa. Abi, si Sir Bunguton, ano lang nangyayari sa iyo? Official. Anong nangyayari na sa mga premier mo? Naku, sa tiyan, tawa ako ng tawa sa iyo. Meron ka na pating talent, artist. Loko ka, Marimor, puro itim nakikita mo, paano naman yung mga puti? Hindi, itim, dito tinatawag dito yung itim, yung mga ibang lahi. Kahit sila maputi, itim yung tawag sa kanila. Ibang lahi yun, loko-loko ka naman, Paring Tor. Itim talaga, Diba? Alam mo yung itim ko ditong kasama dati, pag ako'y may kausap, tapos, kausap ko, tapos may kausap din siya. Kahit mahina yung boses ko, sasabihin ako nun, hoy, dahan-dahan ka lang naman sa pagsasalita mo. Sabi ko, aba, ikaw nga, sabi ko, rinig-rinig ang buong bahay yung salita mo. Ako pang itong parang nagbubulong lang kasi nahihiya ako sa iyo. Ginaganon ako nun. Gagantihan ko siya. Sabi ko, hoy, magdahan-dahan mo lang yung sinasabi mo, oy. Para kang may kaaway. Ganun yun, magsalita. Malalakas yan sila magsalita, kaya hindi yan pinapadala ng amo ko ng cellphone. Ang dala niya ng cellphone, yung maliit lang. Binilhan niya ng amo ko ng cellphone na maliit para yung number lang ba. Nokia. Tapos ganito, Paring Rick, meron akong ako sa kapitbahay ng internet. Pag wala kaming internet dito, maluha-luha na yun. Minsan 3 araw kayo lang internet. Sabi niya, bakit ikaw meron? Sabi ko, ewan ko sa'yo, bakit ikaw wala, ako meron? Sabi ko, meron sa kapitbahay. Sabi niya, paano mo nakuha? Sabi ko, yung cellphone ko nakasagap ng sa kapitbahay. Ikaw wala, bahala ka.
Lungkot-lungkot tayo ay galit-galit na yung asawa ko. Sabi ko, mag-load ka. Minsan naglo-load ako, yung cellphone naman niya, yung SIM card na niya, doon lang sa cellphone na maliit, yung di-keypad lang. Kasi tawagan lang talaga yun ng amo ko. Dala-dala niya yung palagi kasi tawagan yun ng amo ko. Amo ko dati di natawag sa akin, sa kanya natawag. Pag yung amo ko lalaki ay may utos. Marimor, saan ka ba nakakakita ng itlog na itim? Tanong lang ba? Itlog na itlog mo, itim. Atay ka Di pare, ba nakita na pala itlog mo. Pinakita mo na pala pare, itlog mo pare. Tatanungin mo pa, itlog mo yan. Hadi ka. Tanungin mo si Mari at ang itlog mo itim. Yung mga lalaki, Itlog na may itim itlog na may itim. balay pa pre. Oo, mayroon pa yung balbas. Wala naman yata parang Rick ang itlog ay walang buhok yun. Hindi yun natubo doon. Mayroon na. Gusto mo makita? Si Kuya o ano-ano yung mata niya, ikot-ikot na. Muha, galing Marimor, sumagot parang Arcel, labas dyan, itlog mo. Oh. Ayun, maitim din naman itlog Pakita ka mo pare, na. Archie, ito mo pare, kung may ano pare, kung may buhok. Wala yun buhok sa itlog, parang Rick. Uy! Ang itlog hindi magkakabuk, makinis kaya yun, makintab nga yun. Uy, hindi na talaga sila parang Rick umalis. O siya yung tao mo, hindi na umalis. Nakinig na talaga. Siyempre, mga ninja yan, nakatambay. Nakitig na sa mga ano nila, sa mga kalukuhan. Oh, di ba? Parang Tor, ano? Tama naman yun ah. Si Maring Chip nga tanungin mo kung may itlog na itim. Ikaw si Kuy Chip, nakakita ka na ng itlog na itim? Itlog daw na Na may itim, sabi ni parang Tor, na may Itlog na may itim buhok. na may buhok, sabi mo. 17 million, Miguel shout out. Wala yung buhok paring Rick. Uy, ang itlog. Haha, sa akin Marimor, daming buhok, dami pang nunal. Ay, chicks boy ka, kaya manunal ang itlog mo. Sabi daw, pag may nunal daw ang itlog, ano yun? Kaya pala mahilig ka sa 2-6 ah. Ay, siguro ang itlog nito ni paring Tor, hindi na itim. Yung, alam mo yung sa baboy, yung kabang-kabang yung kulay, may brown, may putik-putik na itim. may putik-putik na itim. Oh, di ba? Itlog na May Amerikano, bisita gano'n, to. may patik-patik. Pati ulo Marimor meron. Anong ulo? Hoy, Balahibo daw. ang ulo, wala yung balahibo. Makinis kaya yun. Tapos makintab-kintab pa yun yung ulo. Makintab, wala yung balahibo. Ano ka? Nasa puno lang ang balahibo nun. Abay si Bunguton, may premier o addict to si Bunguton. Di baba natin dyan. Tatlong oras na tayo. Wala, isa pa lang nakita. Di naman may itim. Balot lang nakita ko may itim na may buhok. Balot lang daw nakita ni Maring Chip. Hindi maitim. Ay siguro, Amerikano ang ano niya ni ano. May nunal sa ulo, may nunal pala sa ulo. Ay, iba yung nunal mo yan. Butas yung nunal mo. Hindi yun nunal. Hindi yun nunal. Ano yun ay? Paring Tor. Ano yun ay? Hindi yun nunal. Ano ay? Bibig yun. Bibig. Meron siguro pare. Baka paltos lang pare. Oo, nasubrahan nyo na maltos. Walang isa palang nakita. Hindi maitim. Ayan o premiere ni Bunguton. Baka gusto nyong puntahan si Bunguton. Dumaan yan dyan kay Sir tayo, Marimor? Mag-inan tayo? Ayan, mag-in ka na. Nakatatlong oras ka na pala. Sa kadali-dala natin. Punta tayo kay Sir GR. Punta tayo ni GR. Pumunta na ako doon. Pumunta na ako doon kay kanina. GR Galvez Vlog, mga kaibigan. Punta tayo doon lahat. Lahat na naging chicks ko, Marimor, bilang nunal ko. Ay, ilan yung nunal mo? Ay, siguro yung mga nunal mo parang Tor, ano ay? Para sa isang chicks may nunal. Kaya nagkakanunal na yung itlog mo, yun yung katumbas kung ilang yung chicks yung nagdumaan doon. Yun. O, di ba? Oo. Di ba? Ganun yun. Alam mo talaga. Kulay Marimor. Yung itlog niya kung may buhok, Marimor. Ikaw, Sir Boholano, ikaw nakakita. Yung itlog mo ba maitim? Saka may buhok ba? Saka, di ba walang buhok yan, Sir Boholano, ang itlog? Nandun lang yan sa puno-puno ang buhok. Paring Rick, wala yung buhok.
Makintab nga yun eh. Makintab parang ano yun. Parang may langis-langis kasi makintab. Ganito. Pare, sinasabi, Ito binubulgar pare, parang kung ano. Archie, itlog mo. Parang Archie, binubulgar yung itlog mo, pare. Inis na. Talaga naman, Baka makinis sabihin ni naman parang talaga ang Archie, itlog ah. baka sabihin ni parang Archie, kaninang itlog yun. Visit daw. Visit daw ako sabi ni sabi ni Chef. Uy, punta na tayo kay Ano Sir sabi ni- GR. Uy, mag-i-end na si Kuy, ay si Paring Rick pa. Kasi mag-itlog, mamaya, mapunta na yan doon sa puno, wala nang itlog. Bro Franz, Oo. tawag ni Bro Sa Franz. Oh. Magpunta na yan sa tinubuan ng itlog, hoy. Ayun, kaya tumigil na kayo ha. Pati yung itlog mo, kanino kaya nakatira? Parang Arcel, puti yung itlog mo, kanino yan nakakita na. Oy, maitim din po. Walang puting hindi. itlog, purustahan tayo. Meron na? Purustahan tayo, walang itlog na itim. Meron sa bata Ay, walang pa? itlog na puti. Bata pa, Ay, meron. hindi maputi. Maitim-itim din yun. Tas, di ba parang Tor, yung itlog mo, nagiging kulubot nga yun eh. Di ba? Kulubot. Oo. Tas, pag Sabi mo kayo na nilamig yun, makintab. hindi, nakintab yun. Tapos minsan, nagiging kulubot yun, naliit yun, na lumiliit ganyan, nakukulubot yun. Tapos may wrinkles. May wrinkles Insert, nagpupos. siya. Nagpupos Oo, ba? so, Insert. nagpupos siya. Tapos pag siya'y naglaki yun, nakintab yun. Meron mabuti pag nanginginig sa takot. Uy, ay, Che, pag nanginig yan, nakulubot yan. Nakulubot yan, Che, pag nanginig yan, di ba na uk yung na. Paano tayo marimar? Mag-ilil pa ako. May topic kasi natin eh. Sige na. Sige na, magin ka na. Ayan, bye-bye, guys. O, di ba? Gutom yung topic. Kaya magluto man tayo ba? LL. Luto ka na ng itlog dyan. Luto ka na ng itlog. Si Ma'am Grace nakikinig ba yan? Ma'am Melanie? Ay, nakikinig yan sila. Kaya lang malayo yung mga cellphone yan nila. Yan, sige na, paring Tor. Tama ka na, paputiin. Paputiin mo na yung itlog mo, Si ha? M. Jinjan, nakakita rin siguro to si M. Jinjan ng yung itlog na may buhok. Tanungin mo, Marimor, kung nakakita siya. Ikaw, darling ko, nakakita ka na ba ng itlog na itim na may buhok? Di ba walang buhok yun? Wala talagang buhok yung paring Rick. Hindi yun talaga dun tutubo kasi makintab yung makinis yun. Hindi yun dun tutubo. Oh. Di paring Rans. Tanungin mo. Bes, asan ka? Bes, ano yung itlog mo? Itim? Itlog mo ba itim na may buhok? Pangit siguro yung pangit siguro yun paring Rick pag ang itlog ay nagkabuhok. Pangit yung kakatakot kaya ayun. Siyempre, Hindi, di gupitan talaga. mo. Hindi yun din may buhok ba ang itlog? Wala yung buhok. Tingnan mo, may buhok ba? Tinatanong niya kaya. Wala yun buhok, hindi yun tinutubuan ng buhok. Ang buhok May sa buhok ba ang itlog, itlog? na yun, brown marimor. Nangingitim din yan. Kala mo paring Tor. Kala mo lang yan brown, pero itim yan. Sinising. Di ba? May buhok Diba? bang itlog? Meron. Wala yan buhok paring Rick. Tingnan mo yun sa iyot, walang buhok. Meron nga. Nasa Kaya nagsasabi may ako buhok kay meron daw. eh. Narinig ni Bes, ano Bes, yung itlog mo ba? Itim, tas may buhok daw. Di ba wala, makinis yan, makinis siya, pero maitim, pero makinis, tas makintab-kintab yun. Paring Franz, Kintab. itlog mo daw paring Franz. May buhok ba pre? Mga pre kung mayroon para maniwala si Marimor na mayroon ng itlog may buhok. Uy, walang buhok na itlog, oy. Wala yan Ayun, may buhok. buhok. Tuta yun, may buhok tayo ngayon. Oo, yung tuta yung may buhok, pero yung itlog, wala yun. Nasa lang Yung buhok yun. hanggang lubot. Tingnan mo. Di ba? Ano paring Franz, na ay buhok hanggang lubot. Kita mo? Hanggang puwet. Ay, kakatakot naman ito si Sir Franz. Diyos ko po, para itong meron gubat na yan. gubat naman yan, pati puwet niya nagkabuhok. Meron talaga yan. Grabe. Grabe yun ah.
Di ba makinis yan? Ang itlog ng manok ay makinis. Makinis yan. Makinis Kung itlog talaga ng ang manok. itlog. Pero pag itlog ng Tingnan tao, mo, balot. may buhok. Sa ilalim may buhok. Oh, wala yun. Wala yan. Yan, bes. Yang sa iyo, bes. Ano yan? Walang buhok yan. Sinasabi ko sa inyo, wala yan buhok. Tingnan mo mamaya. Tingnan ninyo mamaya yung ano na yan. Pumunta kayo sa sa'yo, Plaza silingan? Tingnan ko nga sa iyo. Tingnan ko nga yung sa akin kung talagang wala sa buktong kung tama ang sinasabi ni Amore. Iwan ko sa inyo, Wala- nakalimutan ko wala na. Iwan, yan. nakalimutan na daw. Ay, nakalimutan. Pakitaan mo! Nag-itlog! Tingnan mo, ahim, oh, may buhok. Sorry. Uy, mag-in ka na, uy. Natuwa na sila sa buhok. Ilan na yung tao dyan? Di na talaga sila umalis ba? Oo, di ba? Jinjan, nakalimutan mo na daw may buhok. Wisit ka na rin. Oo, hindi na sila umalis. O, 17 million talaga parang rin yung tao mo. Hindi talaga umaalis ba? Pag ako dumaldal na ay, mag-in ka na at siya pa. Di ba? Sige. Iyan sa iyo, bes. Tingnan mo sa iyo, bes. Mamaya Kasi pumunta paring ka sa Ismael, Nubulat. yan, humabol. Paring Ismael, humabol. Paring Ismael, ano sa iyo? Ang itlog mo ba? Itim na may buhok? Maniwala ka kay par. Silipin mo. Sisilipin ko daw. Mamaya, silipin natin. Para ipagkita mo dapat. Para may ebidensya, ha? Sige, patunayan ninyo yan na ano, maputi yung mga itlog ninyo, ha? Maputi Sa akin, may yan. itim talaga. Inaamin ko, may itim talaga itlog ko. Pero may buhok. May Pare, buhok. ipakita mo daw at maalala ni Mario. Oy, ipakita mo daw at nang maalaala. Di ba? Ipakita daw. Diyos ko, magpapakita Hindi naman yung may ng buhok talaga itlog. na may buhok. Siyempre, may ano lang konti ba? Yung parang balahibo Pare, konti. tuwad. Ay, bakit naman pinapatuwad mo? Bakit nasa itlog ba ang puwit? Ay, natapit ba yung itlog? Nasapit ba yun? Para patuwadin mo. Hindi yung kailangan tumuhad. Oy, nakatayo ka lang. Tapos itaas, itaas mo lang yung tuta. Nung makikita, itlog. Visit? Sige na. Kung ano-ano kayo. Yan, Maraming mag-end na salamat sa kayo. inyo mga kaibigan sa support nyo. Baka Tingnan mo. mamiss, mag-end na, paring Rick, baka mamiss ni Chef ba yung itlog? Maghanap yan ng itlog na itim. Maghanap yan si Chef. Kaya i-end mo na Lipat yan. tayo kay, Miko GR, lipat tayo. Ibaba ako ba dyan? Ibaba ako? Hindi, alam na yan nila. Nandun na yan sila kanina Sige, pa. baba mo dyan. Sige. Para lipat tayo kay Miko GR, support tayo mga kaibigan. Support lang tayo. Wala man tayong live ngayon sa ating grupo. Wala, di ako mag-live. Mamaya na ako, gabi Tambay para kahit ilang minuto, diretsyon. kahit ilang tambay-tambay lang tayo, konti lang doon. Okay na. Kung gusto Ano mo sabi, mag-stay. pare, akyat, tuwad ako dyan, mapakita. Akit. Ari, akit ako tuloy. Wag na pre, baka mapalo tayo ni Lolo pre. Violation ka yan. League, photos and film. Hello host, may kilap sa iyo, pre. Ayan. Ay kami mag-in na pre. Maraming salamat sa sa pagpasok mo ulit. Thank you very much talaga. Tara na Marimor, 19 million na tayo. Baba mo yung baba mo. Diba? Kadaldalan ko talaga. Hi everyone. Ayan, sabi niya no. League and film photos. Ayan, legs in Kaya araw photos. at May galap gabi, shout Marimor. out. Ayan na, binaba ko na. Kaya araw at gabi, Marimor, may kutsilyo na nakasukbit sa tagiliran. Ano, kaya araw at gabi, Marimor, may kutsilyo na nakasukbit sa tagiliran. Bakit naman ano mo yung kutsilyo? Wag na daw mag-end, masarap ang usapan. Masarap na sarapan ito si Bisa itlog. Ano ka? Bakit itlog ang gusto mo? Bakit? Hoy, sister ka ba? Sister? Itlog ang gusto mo? Charot. Kaya pala si dito, Nicolas, nag-ano dito kay Bisi kasi itlog din pala anong gusto. Ayun, maraming salamat amigo friends sa pakulay dyan. Thank you very much. Tingnan mo na si Sir Franz kanina pa yan nandyan kung hindi nakarinig ng itlog, hindi mayan magpa-member. Napaisip tuloy ako kung may buhok talaga. Wala yun, darling. Ipakitaan mo nga. Meron nga gusto niyo makita? Oy, wag na dito. Mag-messenger na lang kayo, magpakita lang. Itlog.
Sige na mga kaibigan, paalam tayo. Mamaya kung saan ba ito mapunta. Ayan, mga kaibigan. salamat sa iyo. Salamat sa iyo dyan, Sir Franz. Maraming salamat bro Rans ha. Di pa tayo kay Mega GR. Doon tayo magkulitan na naman. Sige. Bye-bye guys. Salamat sa pakikinig sa itlog. Napunta lang sa itim, naging itlog na ano. Ayan yan oh. Si paring Tor may kasalanan yang napunta sa itlog. Ito mga kaibigan, kay Mega GR tayo. Nakababa, nakaano ko dyan, nakapin po. Bye-bye. Nakapin na ba? Sino yung amo ko? Yun. Pumipikit kasi kayo, kaya di alam na may buhok. Ay, pumipikit diba? daw Pumipikit kaya. ka pala. Ay, hindi. Hindi, wala talaga yung buhok. Oy, wala talaga yung buhok. Hinihimas-himas. Siyempre, hinimas-himas yung ganyan. Hinimas-himas yun. Siyempre, mararamdaman mo yun kung may buhok. Kahit nakapikit, himas-himasin mo yun. Di ba? Ganyan-ganyanin mo. Siyempre, alam mong walang buhok. Huwag kayong pumikit para alam nyo may buhok. Sabi nga ni Migo Franz, hanggang... Patamsak muna bago mag-end. Si Sisi Kuitiya, patamsak daw. Unang tamsak ako si Sisi Kuitiya. Patamsak muna guys daw. Habol daw si Sisi Kuitiya. Ayan, unang tamsak ako sa'yo, Sisi Kuitiya. Banana cupcake. Unang tamsak ako sa'yo. O, diba? Yan, lumipat na sila yung iba. Naharang pa. Ayun. Okay, lipat tayo. Yan, lipat na tayo guys. Lipat na tayo. Doon na tayo. Doon ninyo ituloy ang itlog ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pagkipagkulitan niyo sa amin ni Marimor. Thank you very much sa mga kuwas na, no? Si Parin Tor may kasalanan yan. Mga kuwas ko na mga gaganda dyan nakatambay. Miga sa atin inyo. Maraming salamat sa inyo sa support niyo. O, sipain mo daw si Kuy Melanie. I-kick mo, si Ricky, i-kick mo siya mismo sa studio para hindi malubat yung cellphone niya. Mamat si Kuy Amor, ayan, salamat. Ahit yun, kaya, kahit hindi hinahit yan, wala talagang buhok, talaga ang itlog. Patunayan talaga yan sa iyo, Sir Franz. Parang ako may itlog, para mapatunayan na walang buhok. Wala yung buhok sa yun, parang sa liig-liig. Di ba ulo, tas yung meron siya ditong tenga, wala yung buhok yung tenga. Sa puno lang nung tenga merong buhok, di ba? Sipain mo si Kuy, Sa live? I-kick mo siya sa studio, di ba yung sa baba niya, pindutin mo yun doon sa baba niya, yung 3 tuldok, tas kick studio para hindi malubat yung cellphone niya. Kasi malulubat pa yun pag tumatakbo pa yung niya pag nandiyan siya sa taas. Yung 3 tuldok, meron diyang kick, i-kick mo lang, huwag mo siyang iban. Nakick mo na? Yung i-kick mo lang. Gayon. Nandun na siya. Nakick na? Bakit nandito pa? Yan, wala na. Ayun. Si Gracia. Bayaan mo na yung si Gracia malubat. Computer yata. Diyos ko, darling. Ayan. Ahit yun, kaya walang buhok. Baka inahitan niya. Oy, pag inahitan yung... Meron niya, Marimor. Sa akin nga, meron eh. Ay, bakit? Mga balbon kayo siguro. Kasi may mga buhok yung ito. Kasi pag inahitan mo yun, ramdam yun. Kasi maaligas-gas. May pag inahit, maaligas-gas yun. Bakit ba? Ano ba ginagawa mo doon? Ano ba? Tinitingnan mo ba yung itlog o sinalat mo? Inano mo? Tinignan mo talaga? Tinitingnan. Gayon, sabi nga nila, patay daw ang ilaw. Kaya madilim daw. Madilim daw, kaya hindi nakikita. Siyempre, hawak-hawakan mo yung itlog. Himas-himasin mo yung itlog. Maramdaman mo yung kung may buhok. Franz, KSA. Sir Franz, kaya? Ganun kaya yun. Sinalat-salat. Hindi masira. Parang madyog. Di ba? Pang-exercise, halala ninyo yung minsan yung merong mga high blood, yung kamay nila may difference. Parang Victor, mabulo. Kailangan nila si Ricky. Paring Rick, ikaw? Parang Victor yan ang mapatunay. Sir Vic, yung itlog mo? Itim ba yung itlog mo na may buhok daw? Di ba parang meron ganun yung naggangawit yung ganito. Merong nilalaro-laruan silang ginaganyan talaga, Yun, parang ganunin mo din yung itlog pag exercise ng kamay, Masakit yun. Hindi. Wag mo naman Bumalik sila, Marimor. Wag mo naman sila wag mong lakasan. Kasi di ba parang di nako-compress din yun eh. Pag ginanon mo, may higpit pa. Lulusot-lusot pa yun sa ganito yung daliri mo eh. Lulusot yun.
Kasi malambot yun siya, malambot. Galing ko ng exercise, oh. Tara na, Marimar. Tara na, nakaano na ako, 20 minutes na. End mo na nga. Tawa na sila ng tawa. Mangulit tayo din Akyat. kaya. No? Ayaw Ay, ko sir, pastilan, lip the sayaw ka is. saway ka talaga, bis. Oh. Hayaan mo, pag nagkita tayo, bis, ano yun ko yan, exercisein ka. Patay, pare. Yari ka kay Maring Arcel. Joke lang yun. Gusto mo bang exercise? Kunyari ka pa, nilagawa mo na, ginagawa naman yun sa'yo. Ayoko pastilan, LDR, lip the LS. Tama na, Marimar, tama na. Para mo tayo. Maraming salamat sa mga inyong mga kaibigan. Masakit tayo mga panganila katatawa. Mamaya kung saan pa tayo Bye-bye, guys. makarating eh. Kasi ngayon, pinindot-pindot na. Sige na mga kaibigan, tayo po ay mag-end na. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyo lahat. Sa inyo Ay, nag-silent si ulo ko si Kuy Nelson, nag-silent. Pakipagkulitan nyo sa amin ni Marimar. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay nakakuha kayo ng aral. Aral pa naman Diba yung una naka-experience kayo nung na makapulutan ninyo ng aral, diba? Na hindi tayo magpatalo. O tas ito naman itlog, may buhok daw 'yon, Diba? Mapaisip kayo. Tingnan mo si darling ko nag-iisip yun, sabi niya, bright idea. Na ganun siya, bright idea. Charot. Ang itlog may buhok, diba? Tingnan mo. Sige na, tambayan nyo guys si yung may kung gagala may si Kuy Nelson Nels may yung isa ninyo nag-silent siya bye paring Franz KSA, maraming salamat po. Arjun dyan. Salamat sa kapakulay. Ayun, Muiset. Hindi ka talaga maniwala na may buhok yung itlog. Sige na. Mamaya pakitaan ka niyan. Sige na, tawa ka pa dyan. Bye-bye po sa inyo lahat. Tatalo na ako kasi Sir Ricky. Ikaw ang magsabi ko yung sinasabi ko pa. Ikaw ang mag-end dyan. Ayan, bye-bye na guys. Bye-bye na po. Ingatan po natin ang ating sarili at yan po ang ating kayamanan. Ingat-ingat po. Bye-bye. Maraming salamat. Thank you very much.